on! Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Pakiayos natin ang ating mga orasan, mga kapitbahay. May mga pagbabago tayo sa oras dito sa Amerika. Medyo advanced tayo. Tama ba? Advanced or late ng 1 hour dyan sa Pilipinas. Kaya ang oras namin dito ay alas 9 ng umaga, Eastern Standard Time, New York Time. Alas 6 ng umaga naman dyan sa California. Alas 5 ng umaga dyan sa Alaska. Samantalang dyan naman sa London, alas 2 ng hapon. Tama ba? London, tingnan natin. Alas 2 ng hapon sa London. Alas 5 naman ng hapon dyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantalang dyan sa Japan, alas 11 ng gabi. Alauna naman sa Sydney, Australia. Samantalang dyan sa Pilipinas, ang oras natin ay ganap ng 10:00 ng gabi, Philippine Standard Time. Magandang umaga sa kanila mga kapitbahay. Tayo mga nandirito sa Estados Unidos, simula dyan sa Alaska, California, Oklahoma. Kumusta tayo? Magandang umaga sa lahat ng mga nasa North American region. And of course, good morning sa mga natin nasa Latin American countries. Magandang umaga sa lahat ng mga nandirito. Of course, magandang hapon naman sa mga naandyan sa Middle East. Mga kaibigan natin dyan sa Jordan. Mga kaibigan natin dyan sa Bahrain. Mga kaibigan natin dyan sa Dubai. Saudi Arabia. Good afternoon, everybody. Magandang hapon. And of course, dyan sa Asia, saan man sa panig ng Asia, good evening. Yung mga nandyan sa Macau, dami nating mga Pilipino pala riyan sa Macau eh. Marami tayong mga nakahuntahan the other day na mga casino dealers na mga Pinoy dyan sa Macau. And of course, mga kababayan natin sa Hong Kong, good morning. Sa Japan, good evening, I should say. Sa Australia, good evening. And of course, sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Asia, Malaysia, Singapore, Thailand, Vietnam, India, Brunei, Micronesia, kasama ng Hawaii, good morning at 4 o'clock in the morning. Fiorel Salvo po ang inyong kaalalay, mga kapitbahay. Malapit na tayong mag-60 anyos. 60 years sa broadcast sa darating na Abril 27, 2024. Kami ay nakikiramay dun sa mga naging biktima ng lindol dyan sa Davao. Sabi ng kapitbahay ko, bakit pinarurusahan niya ng matindi ang Davao ngayon? Ha? Bakit pinarurusahan daw ng matindi ang Davao ngayon? May lindol na naman, ha? Yan ay kahapon araw ng Friday dyan sa Pinas, Nobyembre 17. Ang lindol na ito ay medyo may kalakasan, 6.8. At ito ay nakita ang pinanggalingan sa Southern Mindanao region. Mga ganap na alas 4:14 ng hapon ng araw ng Friday, local time dyan sa Pinas. Ayon ito sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Malakas, 6.8. In fact, ang latest report natin galing dito sa iba't ibang sangay ng pamahalaan natin, ang naitala as of before our broadcast today, Saturday, 7 na. 7 pala.
Pito ang binawian ng buhay sa iba't ibang mga insidente ng kaugnay sa lindol na naganap diyan sa Mindanao. General Santos exactly at mga karatig na lugar sa Davao. Yan ay naganap Friday alas 4:14 ng hapon. Samantalang napakaraming mga mamamayan na nasa labas ng bahay. Ang iba rito ay mga nasa mall. Ang detalye niyan ay mamaya ng konti, Maring Kuratalinor. Ah, magandang gabi dyan sa Japan. Sa Shiba, Japan. Now I remember. Diyan sa Shiba, Japan, si Kuratalinor. And of course, si Super Momshi mixed video. Alam mo itong si Super Momshi, nakita ko yung pangalan niya. As early as 8:15 o 8:30 ngayong umaga oras namin dito o kaya diyan sa Japan ay mga alas 10:30 siguro. Nakita ko na yung pangalan ni Super Momshi, nag-aabang na sa atin eh. Nag-aabang na si Super Momshi, sabi niya, good morning po. Kala ko Fiorelle po pala. At saka ganoon din si Elizabeth Luren, kanina rin just before our broadcast, 20 minutes, 30 minutes broadcast, naka-standby na kasi itong ating anong tawag niyan, banner dyan sa YouTube as early as 8:20 dito sa amin, sa Amerika. Kaya nakita ko na yung pangalan ni Maring Elizabeth Luren. Of course, yung paring Raymond Aguirre. Maray na banggi po, Manoy, sabi ni paring Raymond Aguirre. Diyos maray na banggiman, Padre, Padikoy. Sabi niya, good evening po sa lahat ng mga kaibigan niya rin kay Luren, kay Elizabeth Luren. And of course, si Florendo Constantino. Fernando pala, I'm sorry. Fernando Constantino. Nandyan din siya sa YouTube sa mga sandaling ito. Maray na banggi po, sabi ni Elizabeth Luren. And then of course, present ako, sabi ni Super Momshi Mixed Video. Thank you. Nasa sa iyo ang ating pagmamahal. Puso ko sa bayan ko. Of course, dito sa atin sa Facebook, ang pare ko, dalawang pinanunuran sa atin. Ang pare ko si Nanding Fernando Constantino. Nandoon siya sa YouTube and then nandirito pa rin sa Facebook. Hindi pala. Concepcion Esma pala ito. Babae pala itong nandirito Maring Concepcion Esma Constantino. Nandirito rin si paring Nanding Fernando Diego Constantino. Sabi nitong dalawa si Concepcion, sabi niya, nandirito ako sa Chicago, Illinois. Malamig, Marikoy. Dito sa amin, ang temperatura namin ay 51 degrees. Malamig na dito sa amin, 51 degrees Fahrenheit. Dito sa amin ngayon. And I could imagine kung ano ang temperatura natin riyan sa Chicago, sa Illinois. Nasa mataas itong bahagi. Halos sa likop na ito ng Canada. Si Mari nating Concepcion Esma Constantino. And of course, asawa pala ni Fernando. Hindi, I'm sorry Baka hindi Si paring Nanding, sabi niya na Fernando Diego Constantino, I'm watching with my wife. Anong pangalan, pare ko? Huwag mong ipagkait sa amin. Pangalan ni Manay. And of course, ang kumpare kong napakasipag, Jeffrey Espina Xiao. Sabi niya, good morning na lamang bro. 7:07 in the morning dito sa Lethbridge, Alberta sa Canada. Lethbridge, Alberta, Canada. Shout out sa lahat ng mga kakampink. Sabi ni paring Jeffrey Espinas
Xiao. Basahin ninyo, by the way, kung kayo ay friend ni paring Jeff. Basahin ninyo ang kanyang mga posts sa mga messages diyan sa Facebook at napakamalalaman ang lahat ng mga sinasabi nito base sa mga may pruweba na mga dokumento, base sa mga may pruweba na mga publikasyon sa mga periodiko. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. And of course, ang oras natin mga kapitbahay, ganap ng 11 minuto makalipas ang alas 9 ng umaga, Eastern Standard Time, dito sa New York. Samantalang alas 10:11 naman ng gabi dyan sa Pinas. As I was saying just a while ago, na nagkaroon ng lindol dyan sa Pilipinas. Meron tayo ritong initial report as of last night, kagabi, sa Friday night dito sa amin, Friday evening dyan sa Pinas, meron tayong file na report. Galing ito kay Jerry Dungon ng News Television 5, kaugnay ng lindol dyan sa Mindanao, magnitude 6.8. Dito ay hindi pa nakatala ang mga nangamatay. Nagbagsakan ang mabibigat na bahagi ito ng itinatayong gusali sa New Matina, Davao City nitong hapon. Sa kalapit na lugar, mistulang dinuduya naman sa paguga ang poste na stoplight na ito. Kasunod yan ng magnitude 6.8 na lindol na tumama sa Davao Occidental. Sa dagat malapit sa Sarangani ang epicenter nito, pero naramdaman din ang pagyanig sa iba pang kalapit na lugar. Gaya sa mall na ito sa General Santos City. Sa lakas ng pagyanig, nasira at nagbagsakan ang bahagi niyan ng bubungan ng mall. Nagtakbuhan din ang ilang mga namamasyal doon. Bumagsak din ang malalaking batong ito sa isang highway sa Sarangani. Bahid pang dumaan ang mga sasakyan dahil sa mga nakaharang na bato. Ayon sa PHIVOX, Intensity 6 o napakalakas na pagyanig ang naramdaman sa Kiamba, Sarangani, Pulumulok, South Cotabato at sa City of General Santos. Intensity 5 naman sa Pantukan, Davao de Oro, Tagum, Davao del Norte, Jose Abad Santos, Davao Occidental at sa ilan pang lugar sa Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat. Sa kabila nito, wala naman daw banta ng tsunami sa Davao Occidental. Wala ring napaulat na nasugatan sa mga oras na ito. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5. Thank you very much, Jerry Dungon ng News Television 5. Well, ang Pilipinas, just for the information of everybody, ang Pilipinas kasi ay nabibilang sa tinatawag na mga bansa na nasa sa tinatawag na Ring of Fire. Ito ay yung sinturon o kaya singsing na nakapalibot sa buong daigdig na kung saan nagdaraan ito diyan sa Pinas. Kaya yung mga chimney ng naturang daloy ng nagbabagang lupa sa ilalim natin, ang mga chimney nito ay yung mga bulkan na nakikita ninyo sa iba't ibang panig. Kagaya ng Mayon Volcano, Bulusan Volcano, mga ganyan, yaan ang chimney nitong mga bumubulwak na putik na apoy sa ilalim ng ating kalupaan. Now, kapag nagkakaroon ng mga pagbabago ng earth crusts, yung mga plato ng lupa natin, nagkakaroon ng lindol. Yun ang dahilan riyan. Ngayon, dyan sa Pinas, ay kagaganap-ganap lamang dyan sa Pilipinas ng paglindol alas 4:14 kahapon Friday, Philippine time. At sa latest report na tinanggap natin galing sa iba't ibang sangay ng pamahalaan, kagaya nitong official report from Office of the Civil Defense o kaya OCD, ayon sa kanila, 7 na. As of this morning, alas 5 ng umaga,
Oras namin dito sa New York, alas 6 ng gabi, Philippine time. Ayon sa OCD, ay 7 na ang naitala nila ng mga records ng mga nangamatay sa iba't ibang panig dyan sa Pilipinas. Like for example, itong Region 12 Information Office galing kay Jory May Balmediano. Ayon sa report na ipinalabas ng General Santos, ay meron silang mga nangamatay sa naturang lugar, 4 sa kanila ang recorded na namatay dahilan sa lindol. Iba't ibang mga insidente ito dyan sa Region 12. Iyan ay report ng OCD, Jory May Balmeniado. Diyan naman sa General Santos City, nabagsakan ng sanga ng kahoy ang isang empleyado ng salon. Babaeng empleyado ng salon diyan sa General Santos City. Hindi muna pinapangalanan ito mga biktima hanggat hindi po nabibigyan ng mga impormasyon ng mga pamilya nito at mga police matters, ika nga. Samantala sa munisipyo naman ng Malapatan, isang pastor ng simbahan, lalaki, ang namatay pagkatapos na ito ay tamaan naman ng tipak ng bato na nalaglag sa isang mataas na lugar doon sa kanyang kinalalagyan. Samantalang isa pa, isang lalaki pa rin, hindi rin pinangalanan, namatay din dahilan ito sa atake sa puso nang magkaroon ng matinding pagyanig ng lupa at intensity 6.8. And then sa Sarangani, sa Glan, Sarangani, isang lalaki rin ang namatay sa loob ng isang hardware nang ito ay tamaan ng isang steel beam sa kanyang ulo. Yan ay dyan naman sa Glan, Sarangani. Samantala, sa Davao Region, ang opisina ng OCD at sa magitan ng Direktor Ednar Dayanghirang ay nag-report na isang lalaki namang senior citizen ang namatay diyan sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental pagkatapos na ito ay mahagip naman ng rumaragasang mga bato galing sa ampas na tumama sa kanyang ulo at sa katawan. Yan ang ilang mga latest reports na may kaugnayan po dito sa lindol na naganap dyan sa Mindanao alas 4:14 ng hapon, araw ng Friday. Yan ay kahapon lamang ayon sa report ng OCD. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much. Ang oras natin, 18 makalipas ang ika-10 ng gabi. Philippine Standard Time. And of course, ang mga pare natin sa sandali. Asiatiko pala eh. Ate Nens, sabi pala ni Jeffrey Espina Xiao, alas 7 ng umaga sa Lethbridge, Alberta sa Canada kanina. Ngayon ay alas 7:19 na ng umaga, Lethbridge, dyan sa Canada. Pare ko good morning. Nakapag-almusal na? Hindi pa. Nag-iinit pa, nagbubrew ng kape ang kaibigan natin Jeffrey Espina Xiao. Ang aking kapatid, si Ate Nens, we are watching Fiorel as usual. Regards na lamang sa everybody, sa pamilya, at saka God bless always sa lahat. Thank you, Ate Nens. Maraming salamat. Regards sa inyo riyan sa Legazpi. And then, si paring Nanding, Fernando Diego Constantino, asawa ko yung isa na naandyan sa pangalan mo. Concepcion, ang kanyang wifey. Ni paring Fernando Nanding Diego Constantino. Thank you, Maricoy, Maring Concepcion. Sione, aling Sione. At saka paring Nanding. Magandang watching sa inyong dalawa. And of course, ang aking brother Knight, SK, Jundity Valencia. Viva Jesus, my friend.
Sabi niya kasi, but Jesus Jacqueline Formalejo Regidor. Palagay ko, Bicolano ito. Bicolano. Palagay ko, Bicolano Kasi yung mga Formalejo, sandamakmak ang Formalejo namin sa Naga. Sa Bicol, entire Bicol. Ilang mga Formalehong classmates namin ni Mrs. At saka batchmate pala namin ni Mrs. nung kami nasa high school dyan. And then si Maring Curata Leonor, sabi niya, "Hi, Jack." Naku, delikado yan Mariko, huwag kang magsasalita sa kalsada ng napakaraming tao. Baka sabihin mo, "Hi, Jack!" Nako, magtatakbuhan ng mga tao. Bakit? Imagine, hina-hijack ninyo kung ano man yun Mariko huwag kang sisigaw sa kalsada ng hijack. Delikado. Delikado ang katatayuan mo riyan Jacqueline Formalejo Regidor, sabi niya, "Hi, te. Good evening na lamang sa lahat ng mga naandyan." And then, paring Leonor, Amaring Llorene, Elizabeth. Good evening na lamang po, Furel, at saka kay ate Leonor Curata, kay Jacqueline Formalejo. At sa lahat, isang grupo Isang grupo pala itong mga kaibigan natin sandali. Meron akong bagong pangalan dito Sandali Raho San Juan. Raho. Tama ba ang pagkakabigkas ko, pare koy? Ng pangalan, is it a man or a woman? Raho San Juan. Pare koy, thank you Welcome sa ating FSL community. At saka si Jacqueline, at saka, sandali, tumalo na naman itong aking computer meron, ito pala. Tumalo na naman Margarita Villegas. Kasi nagbabatian na yung mga friends natin dyan Kaya nilalaktawan ko na yung mga batian nila. Nagbabatian, nagbabasa ng mga messages. Anyway, Margarita Villegas, sabi niya, "Shabbat Shalom, Brother Furel." Aba, nandiyan ka saan? Saudi, sa Riyadh, Dubai, sa kanyan dyan, Marikoy. Margarita Villegas, "Shabbat Shalom, Brother Furel, and good morning. Watching from Toronto sa Canada." Nasa Toronto para. Kala ko nasa Middle East kasi may pa-shalom-shalom kayo But anyway, same to you, Marikoy. And then si Jacqueline, Bicolana na po ako, Furel. Ang papa ko po ay nasa Taganaga at saka mama ko, Tigaon, Camarines Sur. Sabi ko na ang kanyang mama ay taga-Tigaon, mga Formalejo. Partido. Partido rin ako dyan sa Tigaon, ang ating mayor ngayon ay si Chiki Fuentebella. Magaling nating kaibigan yan. Mayor ng Tigaon. Sa mayor naman sa Sangay ay si kapatid niya Fuentebella rin Doon sa Sangay naman. Regards na lamang sa lahat ng mga naandyan natin. And then of course kay Rosana Narume, sabi niya sa akin, "Hi!" Naandyan siya sa YouTube. At saka, of course, si Super Mamshi, mixed video. At saka si Raymond Aguirre. And then, of course, si Leonor, kaliwat kanan siya Dalawa ang minomodel tulad ni Leonor Curata. Pati yan sa YouTube naandyan. Ang mari natin si Leonor Curata. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Breaking news! Ito na! Bicolana si Jacqueline Formalejo Regidor. Tiga-Tigaon, Tiga-Naga. Well, ang Metro Manila Development Authority ay meron panukala pagkatapos na si Nebriha, ang kanilang operations big boss diyan sa MMDA,
ay suspendihin pansamantala dahilan sa glitch, pagkakamali na naganap na kung saan ay kanyang pinag-go yung isang sasakyan, isang van na nagsabing sa kanya ang isang senador without doon sa MMDA agent na sumita doon sa bus lane, hindi sinipat yung loob ng kotse. Sabi noong driver, sakay po namin si Senator, ano yung pangalan noon? Revilla. Oo, kaya nagalit si Revilla. Nangangalit yung kanyang bagang Nangangalit yung bagang ni Revilla nang ikumprontas si Nebria. Alam mo, doon na puna ko lamang sa litrato, sa video, kung sino man ang namamahala sa DOTR, Department of Transportation, o kaya si Marcos na lang. Si Marcos, Presidente, tanggalin nga ninyo yung administrator o kaya chairman ng MMDA. Mukhang tanga eh. Nakita mo, palang walang command responsibility maging yung kanyang estatura, yung kanyang demeanor. Sinasabunan ni Revilla si Nebria ay tatanga-tanga yung direktor o kaya pinuno ng MMDA. Alam mo, yun ang marami sa atin dyan, mga kababayan, Puerta de los Buenos, hindi natin nilalahat. Pero marami dyan sa atin na mga appointees na mga politiko ang walang binatbat, wala sa linya, wala sa qualifications, wala sa kanyang masteral, wala sa kanyang tunay na kaalaman, eksperyensya. Nahihirang, kagaya na lamang itong direktor na ito dyan sa MMDA ngayon. Tingnan na lamang ninyo yung kanyang demeanor, yung kanyang mga pananalita, yung laman ng kanyang pananalita. Kagaya ngayon, ito'y controversial na naman itong MMDA, May paano kala, etong MMDA, itong pinuno nito, ano bang pangalan nito? Hindi ko nakuha yung pangalan. Dahilan dito sa mga murukulyo na nangyari the other day, na kinasangkutan ni Senator Revilla. Yung pamunuan ng MMDA nagpahayag na meron silang mga napagkasunduan na bigyan ng go signal na magdaan doon sa bus lane yung 5-vehicle convoy ng mga politiko. Patakin mo yan. Sa pangalan na lamang, anong nakapangalan? Busway. Yan ay para sa mga buses. Binigyan na nga ng karapatang makaraan doon, which is not supposed to be. Pwede na siguro yung presidente. Gawa ng kailangan ng kanyang mabilisang mga pagdaloy sa kung saan siya patungo. Presidente. Pero vice-presidente, bakit mo naman pagkakalooban niya ng busway, express lane, vice-presidente, equal lang yan Alternate ego lang ng presidente yan Tapos Senate President, Supreme Court Justice. O 5 sila Speaker of the House. Pagkatapos dahilan sa katangahan nitong miyembro, pinuno ng MMDA, pati yung convoy na kailangan padaanin na roon. Para sa akin narimati nga si Nebria, suspendido siya dahilan sa pinayagan niyang makadaan yung may plate number 6, senador. Marami tayong mga nakukuha riyan na mga umuupo sa pwesto na very questionable ang kanilang mga qualifications. Mga bagay na dapat ay alisin na. Kaya nga ba ang ating usapan ngayong araw na ito? Someone has to fall, a downfall, isang modernong Gabriela Silang, a modern Gabriela Silang, and then ang International Criminal Court, and a great opportunity for Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
to redeem the name of the family and his own. Pagkakataon na ngayon, pag-uusapan natin yan sa ikalawang bahagi, mga kapitbahay. Sabagat yan ay isang matinding issue na kailangang paabot natin sa mga kababayan, maikalat natin sapagkat mahalaga sa hinaharap ng ating bansang Pilipinas. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Meron ngayong isinangat ito, pakinggan ninyo ha. Gawa ng ito bagaman ito ay lumabas nung isang araw pa, kaya lamang as part, isang bahagi ito ng pagpapahalaga natin sa hinaharap. Wag na yung ngayon. Minutes from now, seconds from now, hours from now, yung ngayon ay kahapon na. Ang importante yung bukas, yung kinabukasan, paring Raymond Aguirre. Attorney, Dan Artes pala. Sabi ni paring Raymond Aguirre, pare koy, I apologize, kung may mga tagahanga dyan kay Dan Artes. Pero ito, tiningnan ko yung kanyang biodata, tiningnan ko yung kanyang, it doesn't match Hindi umuugma sa kanyang pwesto Pagkatapos yung demeanor niya pang kaganyan, kulang na lang tumulo yung laway Dan Artes, sabi ni paring Raymond Aguirre, yun ang ang pinuno ng MMDA. Ano ito? Number 7 ang protocol number ng senador. Yep. Yung Senate President I think 6. And then yung Speaker, yung dinumero kasi yan dinumero Ngayon, sabi ko na nga, mabalikan ko tuloy ito sandali. Sabi ko na nga, etong mga numero na ito, mga plaka ng mga sasakyan, the moment na sila'y expired na yung holder nito sa kanyang pwesto, ibig sabihin hindi na nahalal. Wala na sa pwesto, wala na sa gobyerno, hindi na senador, hindi na congressman, hindi na Speaker of the House. Dapat yung LTO bawiin yung plaka na ito. Bawiin. Pag hindi isinuli, pagmultahin ng malaki. Sabagat marami riyan ng mga balasubas, maging nung ako'y naandyan pa sa Pinas, na ginagamit mga peke na mga plaka. Magkaroon lamang ng kaluwagan sa daloy ng trapiko. Pare ko, maraming salamat, Ray, Raymond. Now, eto nang pinag-uusapan natin ngayon. May bagong petition ngayon na iniharap dyan sa Supreme Court. Ang mga petitioners ay sina-retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, abogadong si Manuel Chel Diokno, dating senador Richard Gordon, at saka maraming iba pa. Ang mga ito ay nagharap ng petition sa Supreme Court, kini-question ang legalidad ng paglilipat ng pundo galing sa tanggapan ng presidente patungo kay Sara Duterte. And of course, iba pang mga similar instances. Ang mga ito ay nais na hilingin sa Supreme Court ang kanilang desisyon. Totoo ba? Tama ba? Ang legality, meron ba dito sa paglilipat na ito ng pundo? At kagaya ng nasabi ko kanina, ito ay isang pagpukaw na. Ang mga kaganapang nagaganap ngayon sa mga araw na ito, pagpukaw na ng tunay na damdamin ng ating mga kababayan. Yung mga pipi, mga bulagat, saka mga bingi, sana ay mabaliktad na. Sabagat there is somebody who is falling down. May bumabagsak na at downfall. Somebody is also rising up. A mother, Gabriela Silang. And then naka-standby, nakaabang na nakahanda ng tumakbo ang International Criminal Court
So it is a big opportunity for Ferdinand Marcos Jr. to act now. Pakinggan natin itong kaugnay dito sa petition na ito for the Supreme Court. Ito'y para liwanagin ang mga sikreto, mga maaliwaswas na mga kaganapan dito sa Confidential and Intelligence Fund na isinalin from one hand to the other, particularly sa kamay ni Sara Boils Duterte. down to public fund being used for a confidential purpose. Even if it's confidential, the Constitution says the people have a right to know, and Dating Chief Justice Associate Tony unless Antonio there is a Carpio. law providing for reasonable limits, wala namang batas. Ang pinapakita nila yung executive order ni former President Duterte, Executive Order number 2, at saka yung joint circular ng COA, hindi naman ito batas. Public trust po ay napakahalaga ngayon. Kaya alam natin kung paano ginamit yung pera, walang duda ang mga tao. Kaya lang parang hindi po ganun yung kanilang reflex. Nagmamadali silang itago. Nalulungkot lang ho ako kasi ginagamit po yung joint circular para maitago yung information na kinakailangan ng taong bayan. So nandito ako ngayong tanghali para sumama sa spirit at saka sa paniniwala na it is high time to revisit the audit guidelines. Yung EO2 was passed because of the Public Information Act. Di ba? So, nung lumabas yung batas na Public Information Act, ibig sabihin, di ba, nagdiwang tayo, pinabas yung batas, Public Information, para bang, okay, we can ask anything. Kaso kung titingnan mo yung after nung lumabas yung batas, naglabas ng EO si former President Duterte, at isa sa mga exemption dito, in-exempt niya yung confidential and intelligence fund. May motibo personal eh. May motibo personal. Kaya nagpalabas sila ng mga EO, executive orders, at kagaya nitong joint circular 2015-01 at saka isang executive order, kagaya nga ng pinaliwanag ni Father Robert Reyes, exempted. Kumbaga, pinagbabawal nito yung mga pagdaloy ng mga confidential at saka intelligence fund, pero hindi kasama yung kanyang tanggapan. Tingnan ninyo, yun ang mga biases eh. Kaya sabi ko na nga, it's about time. Someone has to fall. And somebody has to rise up as the modern Gabriela Silang. And the ICC should be allowed to enter the country and do the job. It is the big time for Marcos to redeem the family's name. Masyadong napula-pula ng putik yung pangalan eh. Binabago niya na nga yung lahat ng mga may kaugnayan sa kanyang pamilya. Sabi niya, modern Filipino. Makabagong Pilipinas. Dapat, sana all, hindi ba? Dapat sana all, pare, di ba? Raymond, dapat sana all, Jacqueline Formalejo Regidor. Kagaya halimbawa nitong issue natin dyan sa China, sandali. Rahu San Juan, pigdadalan takapo digdi sa Kanaman. Tiganaga pala si paring Rahu San Juan. Rahu San Juan, Taganaga, Bicolano. Digdi po sa kataid lamang kan DCGE. Gusto ang DCGE building dyan pare ko, naandyan pa ba? Wala na. Hindi ko na, the last time na ako'y napadaan riyan was about 2016 yata. Nung kami mapadaan ni Mrs. Rian eh. Kumusta na ang DCGE parang Raho San Juan eh. Ano ito? Wag nang hijack. Parang Soke Friend de Merano.
Good morning na lamang, sabi niya, pare Koy. Etong pare nating si Soke Friend ay naandyan sa Glendale, sa California. Glendale, California. Mga pare Koy, dyan sa Philippine Coast Guard. And then mga pare Koy, dyan sa Philippine Air Force. At saka Commander-in-Chief. Medyo kahit ka naglalamyer na kung saan-saan, natapos na yung APEC dyan sa San Francisco, lipad siya papunta ng Los Angeles. Ngayong araw na ito ng Sabado, oras dito sa amin, naandyan siya sa Los Angeles, pabalik na ng Pinas. Si paring, anong tawag niyan? Ferdi Jr. O tingnan mo ito pare Koy. Report ako natanggap dito at nung aking sinaliksik, mabuti meron ng report dyan sa Pinas. May report ang ating armed forces, hindi ang ating armed forces, ang US Naval Intelligence dito sa Amerika. Na nabasa ko, nakita ko sa kanilang mga tala. Meron akong binabasahan ditong report from CIA. Meron tayong natanggap ditong kalatas at ito'y ginawang ko kaagad ng research and confirmed na dumarami ngayon ng mga sasakyang pangdagat, mga fishing vessels kuno. Ito ay mga kagapay, mga kasama ng Chinese Coast Guard diyan sa West Philippine Sea. Ngayon, ayon sa report na natanggap natin na is confirmed ng Philippine Coast Guard na merong swarming. Yan ang katagang ginamit dito sa original report na aking nabasa. There is a swarming, pagdarami ng mga sasakyan na pandagat fishing vessels kuno ng Chinese Communist Party diyan sa mga karagatan sakop ng Pilipinas, West Philippine Sea. Pag binabanggit po natin ang West Philippine Sea sa ating programa, we mean yung nasa sa ilalim ng Exclusive Economic Zone or EEZ ng Pilipinas. Pag sinabi nating South China Sea, yan ay yung buong karagatan. Kasama na yung international waters diyan. Ang tinutukoy natin dito, swarming sa West Philippine Sea particularly, at ito ay kinumpirmahan na rin ng Western Command ng ating Armed Forces of the Philippines na dumarami ang mga sasakyan, fishing vessels, diyan na nakapalibot sa Iroquois. Ito yung Rosul Reef diyan sa loob ng economic zone ng Pilipinas at hindi lamang yan, diyan sa Nares Bank or Bargatan sa atin. And then, hindi lamang yan, diyan sa Sabina Shoal o kaya Escoda diyan sa Pilipinas. And alarmingly, diyan mismo sa Pag-asa Island. Yan ay report na nang makita ko dito sa exclusive page natin, naalarma ako eh. Kaya kaagad naghanap ako ng ibang mga sources of information to confirm at napag-alaman natin na ang Armed Forces of the Philippines Western Command ay kumpirmado ito. In fact, may report na ngayon ang News 5, Brian Castillo. Pakinggan natin sa karagdagan niyang pag-uulat tungkol dito sa ayon sa CIA, swarming na mga sasakyang pangdagat ng Chinese Communist Party. Habang nakatuon ang atensyon ng lahat sa dumadalas sa gitgitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal, tila patuloy rin daw na pinalalawak ng China ang pananatili nito sa iba pang bahagi ng West Philippine Sea. Sa pinakahuling Maritime Domain Awareness Flight ng AFP Western Command, napansin ng militar ang pagdami ng mga nagkukumpulang Chinese fishing vessels sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone.
Mula nitong November 15, aabot sa 40 malalaking Chinese fishing vessels ang halos wala na raw alisan sa Roswell o Iroquois Reef. Sabi ng Westcom na paalis na raw ang mga yan noong Agosto pero nagsibalikan itong Setyembre at hindi na lumipat. Hanggang 80 nautical miles o nasa 148 kilometers lang ang layo ng Roswell Reef sa Palawan. Kaya malinaw na pasok ito sa ating exclusive economic zone. Pero ang mas nakagugulat, ang biglang pagdami ng mga barko ng China sa paligid ng Pag-asa Island na inookupa ng Pilipinas. Kung dati nasa 10 hanggang 15 Chinese vessels lang daw ang nakikita sa Pag-asa, pero ngayon buwan, umakyat na sa hanggang 45 mga barko ang umaaligid sa isla. Nakababahala ang pagdami ng mga Chinese fishing vessel. Nagsisilbi kasi silang dagdag pwersa ng China Coast Guard bilang maritime militia vessels. Katunayan, sa huling resupply mission itong November 10, umabot sa 16 na Chinese fishing vessels ang aktibong humarang at humabol sa resupply boats at mga barko ng Philippine Coast Guard. Bukod pa yan sa 12 fishing vessel na umaaligid din sa Ayungin Shoal. Sa gitna naman ng mga banta, patuloy na nagsasanay ang Armed Forces of the Philippines para mapalakas ang kanilang puwersa. Ngayong araw, formal na nagtapos ang AFP Joint Exercise Dagat Langit Lupa o Dagit Pa sa pagitan ng Philippine Army, Air Force at Navy. Isa sa mga arms and littoral live fire exercise sa dalampasigan ng Burgos, Ilocos Norte. Dito sinubok ang kakayahan ng AFP na dumipensa laban sa mananakop galing sa dagat. These capabilities that we do a period of training in order for us to be proficient in them, exactly where joint and combined training will come to focus. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Castillo, News 5. Thank you very much, Brian. Maraming salamat. And also sa management ng News 5, thank you. Maraming salamat sa kooperasyon sa ating streaming program live tuwing ng Sabado, alas 10 ng gabi dyan sa Pinas, alas 9 ng umaga dito naman sa amin sa East Coast, USA. Now, kaugnay pa rin ang problema na ito dyan sa West Philippine Sea. Kahapon na rin ng Friday dito sa amin sa Amerika ay nagkausap sideline na usapan ni na Ferdinand Marcos Jr. at saka Xi Jinping ng China. And as I expected, walang mangyayari. Ito pakiusapan lamang. Yun ang sagot ni Xi Jinping. Usapan nila, pinakiusap ni BBM, kung maaari ay payagan, matakay mong pakiusap, ito mali Maling pakiusap. Ano ang pakiusap ni BBM? Payagan ng mga mangingisdang Pilipino na mangisda doon sa loob ng mga karagatan na nasa sa ilalim ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Hindi yun ang punto So sa madali sabi, para na rin sinasabi mo, sige na sa inyo na ito, payagan lang ninyong mangisda ang mga kababayan kong Pinoy sa loob ng EEC. Maling pakiusap Mali parikoy, Bong. Bumbong. Nakaw, mali. Hindi ganyan ang pakiusap Gusto mong humarap sa pader. Pader yan Sabi nga ng isang senador dito sa Amerika, lahat ng mga sinasabi ni Xi Jinping ay puros kasinungalingan. Everything is a lie. Hindi dapat paniwalaan ang kanyang mga tinuturan. Everything is a lie. Ngayon, kung ito ay susuplementuhan mo pa ng pakiusap, pwede ba Mr. Z, payagan mo naman na mangisda ang mga kababayan ko dyan sa West Philippine Sea? Patawarin tayo ng mga baluktot na isip. Ano? Pakinggan natin sandali. Si Pia Gutierrez, may dagdag na report noong kahapon ito kagabi, Philippine time. Pakinggan natin. Sa kanilang muling pagkikita dito sa APEC Summit, nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na balangkasin nila ni Chinese President Xi Jinping ang mga susunod na hakbang para tugunan ang pag-igting ng sigalot sa West Philippine Sea. We will get the view, President, on what we can do to bring down the temperature, to not escalate the situation in the West Philippine Sea.
Bago nito, nauna na nakipagpulong ang Pangulo kay US Vice President Kamala Harris noong Miyerkules, kung saan napag-usapan rin ang kasalukuyang sitwasyon sa West Philippine Sea. She was very interested to know what our assessment was on the situation. We'll put together the ways forward because we are continuously trying to maintain the peace. Samantala sa pagpapatuloy ng APEC Summit dito sa San Francisco, tinalakay ni Marcos at ang pagsulong sa sustainable development at pagtugon sa tumitinding hamon ng climate change. Every economy around this table faces this challenge, every one of us. And as I've said before, it's the only existential threat to humanity. We either get this right or there's not going to be a whole lot of people around to talk about it. Giniit naman ng Pangulo ang pagsulong sa renewable energy bilang mabisang paraan para tugunan ang climate change. Nilagdaan naman ng Pilipinas at Amerika ang isang makasaysayang cooperation agreement pagdating sa mapayapang paggamit ng nuclear energy. Ang 123 Agreement ang magbibigay ng legal na basihan para makapag-export ang Amerika ng nuclear technology sa Pilipinas, na siya umanong gagamitin para tugunan ang lumalaking pangangailangan para sa enerhiya ng bansa. In a nation of more than 7,000 islands, small modular reactors, some just the size of a city bus, can generate energy locally and conveniently. Nuclear energy will also create inclusive economic opportunities for American and Filipino businesses alike. We see nuclear energy becoming a part of the Philippine energy mix by 2002, and we would be more than happy to pursue this path with the United States as one of our partners. Matatandang una ng pinanawagan ng Pangulo na pag-aralan ang posibleng paggamit ng nuclear energy sa Pilipinas. Thank you, Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Well, dyan isang advancement ito, ano ha? Ala tayong masasabi tungkol dyan sa mga partnership na yan with the United States. Wag lamang sa China. Yung kanilang mga electric vehicles, wala na. Yung biglaan na pagbuhos ng China ng kanilang mga produkto na low quality products, lahat ng mga produkto galing China, mahinang klase. Ngayon, ang isa sa mga ito ay ang mga electric vehicles nila. Mantakan mo yung kanilang partner mismo, Russia, na kung saan majority ng mga sasakyang makabago roon sa Russia, galing produktong gawa ng China, electric vehicles. Anong ginagawa ngayon ng Russia? Ibinabasura nila ang mga sasakyan na sabagat klonk-klonk, klonk-klonk yung mga electric vehicle na gawa ng China. Ngayon, dyan sa Pinas, marami tayong mga paghahanda riyan, di ba? Noong isang araw na pag-usapan natin yung mga produktong China, tapo na natin. Huwag na nating tangkilikin ang mga gawa ng China. Sa aking pananaliksik the other day, nakita ko na ang mga presyo na gawa ng Thailand, mga produkto na parehong mabibili natin sa Thailand at saka sa China, the same kind of product, ibang labels, ibang pangalan, pero parehong produkto, mas high quality yung mga gawa sa Thailand at mura ang presyo kaysa sa gawa sa China. Hindi lamang yan, Vietnam, the same. Ang Pilipinas, wala tayong may pagmamalaking mga produkto sapagat importasyon ang orientation ng ating gobyerno riyan. Nakasandal tayo, may lagay kaysa wala sa mga produkto na galing sa China. Kasama na itong mga jeepney na hindi naman talaga mga jeep, mga minivan, minibuses, gawa sa China, klonk-klonk din. Mamaya meron tayong balita riyan. Pero itong tungkol dito sa preparasyon sa Pilipinas, may kaugnayan ito sa mga invasion, pananakop ng China sa Pilipinas, liban sa mga produkto. Alam mo, sa mga produkto, consumer goods, sinakop na talaga ng China ang Pinas. Thank you, Digong. Maraming salamat. Making province of China tayo Ngayon, ito namang mga defenses ng bansa. Ang ating mga marine na mga Pilipino, Philippine Marines,
kasama ang mga marino galing sa Japan, kasama ang mga marino galing sa US, kasama na ang Australia. Nagtapos sila ng unang exercises nila noong Oktubre 31. Ang tawag nila rito noon ay Resolute Dragon 23. Natapos na yung exercises na yan ng mga bansang nabanggit natin. Oktubre 31. Immediately after that, inilunsad naman yung isa pa. Yung tinatawag nilang kamandag exercises na ginawa the same as the first sa iba't ibang panig ng Pilipinas, from Apare down to Mindanao. Naglunsad sila ng kanilang kamandag, ito'y natapos na noong isang araw at inilunsad naman ngayon ang tinatawag nilang Dagit Pa. Dagat, Langit at Lupa. Operasyon ito ng ating Armed Forces ng Pilipinas kasama ang Estados Unidos at merong mga observers and participants galing sa iba pang mga bansa. Bianca Dava, pakinggan natin sandali, ano? Meron tayong dagdag na pag-uulat tungkol dito. Nagsama-sama ang mga tropa ng Philippine Army, Air Force, Navy at Marines, pati na Philippine Coast Guard sa katatapos na joint exercise ng Armed Forces of the Philippines na Dagat, Langit, Lupa o AJEX Dagit Pa. Pawang mga Pilipino na sumabak sa pagsasanay. Ibinida ang mga armas ng militar gaya ng 105mm at 155mm howitzers sa live fire exercises sa Burgos, Ilocos Norte nitong Miyerkules. While we welcome increased tempo of our engagements with our foreign counterparts, strengthening interoperability and working collectively to promote a rule-based international order, ensuring the integrity of our own facilities and capabilities fall squarely on our shoulders. Bukod sa mga pisikal na pagsasanay sa ere at dagat, tinutukan din sa AJEX Dagit Pa ang cyber defense training. We recognize that the cyber domain is a crucial area where the AFP has to pay attention to because all of the other kinetic capabilities are also hinged on the cyber domain. Nasa 1,500 tropa ang lumhok sa military exercise na nagsimula noong November 6 at nagtapos ngayong Biyernes. The lessons learned here will serve as a foundation for continuous improvement, dedicated ensuring that we stay one step ahead of potential adversaries. Bianca Dava, ABS-CBN News. Very much, Bianca. Maraming salamat. Gusto ko pag pinakikilala niya ang sarili niya. Bianca Dava, ABS-CBN News. Ay, Bianca. Ang magandang reporter natin, field correspondent ng ABS-CBN. Thank you, Bianca. Maraming salamat. And also thank you kay Raquel Pangilinan Blantucas. Nanonood sa atin dyan sa YouTube. Thank you very much, Raquel. Maraming salamat for the audience. Sabi niya, good evening na lamang, Furel. At saka mga kaibigan niya riyan. Watching from Singapore. Ang ating kaibigan dyan sa YouTube, Raquel Pangilinan Blantucas. There you are. Thank you. Ingat ka riyan. Good place to stay. Singapore. Kanina nabanggit ko itong mga jeepney, naalaala ko tuloy Sa 20, anong petsa ngayon? 18. 19 Sunday, 20 sa Lunes. Sa Lunes ay magdaraos ang may 100,000, 100,000 na mga drivers at mga operators. Inaasahan na sasama ang mga ito sa 3 araw na transportation strike. Ito ay dahilan sa kanilang pakikiisa sa pamumuno ng pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operators nationwide o kaya piston. Ang leader ng naturang grupo ay nagsabi noong araw ng Huwebes,
na kapag hindi sila nagkaroon ng maliwanag na pakikipagkasuhan sa LTFRB at saka Department of Transportation, ay ilulunsad nila itong strike simulang Lunes, 3 araw, at upang ito ay idiin ang kanilang mga kahilingan na una, itigil na yung phase out. Tigil na. Alam mo, sinabi ko na ito mga kapitbahay. Sandali, pakinggan natin sandali si Jackie Manabat bago natin pag-usapan ito sapagat ito ay mahalaga. ABS-CBN. Sa kinahaharap ng mga jeepney driver ang deadline ng consolidation o pagsama sa mga kooperatiba sa December 31, 2023. Kailangan nilang mag-consolidate para mapabilang sa PUV Modernization Program dahil wala ng plano ang gobyerno na iusog pa ang deadline. Kaya may ilang transport group na nahimok na rin sumali sa napipintong 3 araw na transport strike sa susunod na linggo. Kung kami ay papasok sa consolidation, kung kami ay papasok sa programa, malamang ito na yung katapusan ng aming hanap buhay. Kaya inisip po namin na mas ilaban o ipagtanggol yung aming kabuhayan. Nilinaw ng LTFRB na walang phase out na mangyayari at makababiyahe pa rin maging ang mga traditional jeep basta makakasunod ang mga jeep sa probisyon na mapabilang sa mga kooperatiba at pasado sa roadworthiness test. Yung kooperatiba po na yon ang magmamanage ng kanilang fleet. And at the same time, yung financial, yung mga loans, no? Kailangan po kasi they will group themselves as one. Panawagan ng LTFRB sa mga transport group, kung maaari, wag nang ituloy ang transport strike. At kung may katanungan o kailangan linawin sa programang modernisasyon, ay bukas ang kanilang tanggapan. Pero kung hindi talaga mapipigilan ng strike, sinisiguro ng ahensya na may sapat na masasakyan ang mga apektadong pasahero. Jackie Manabat, ABS-CBN News. Thank you very much, Jackie. Maraming salamat, Jackie Manabat ng ABS. Alam mo, para sa akin, inaalis ko na yung alingasaw na merong mga nagmamanipularian for financial gain. Inaalis ko na yung alingasaw sa aking utak ng ganyaang senaryo. Unang-una, bakit sa China kayo kailangan bumili ng mga sasakyan? Meron tayong mga Saraw sa Pilipinas. Meron tayong mga Francisco Motor sa Pilipinas. Gumagawa na kahit na gumagamit ng mga surplus engine, pero di kalidad ang kanilang mga trabaho. Bakit ang gobyerno natin wag na nating i-focus doon sa mga kooperatiba? I don't know kung ano ang mechanics ng kanilang mga kooperatiba. Hindi pa aralan yung plus and minuses nito. Pero I would say, bakit hindi natin i-focus tayo na mga nasa gobyerno na direktong nakapagmamanipula sa mga reglamento ng transportasyon sa bansa? I-focus natin sa rehabilitation. Rehab. Pagpapalakas, pagpapatibay sa jeepney o kaya transport aspect ng bansa. Rehabilitation. Ano ang mga naandyan na iconic ang jeepney sa Pilipinas? Kinikilala, hinahangaan at hinahanap ng mga turista dyan sa daigdig ang mga jeepney. In fact, sa California, pag umiikot yung kaibigan ko riyan na may jeepney na sandamakmak ang burloloy, kinukunan ng litrato ng video ng mga nadaraanan nito. Iconic ang jeepney. Bakit hindi natin i-retain na lamang yan, i-rehabilitate natin, lagyan natin ang mga reglamento sa bansa, sa transportasyon. Una, walang emission. Madali sabi, instead na nilalagyan ninyo ng surplus na diesel engine from Japan, i-require na bago yung makina. Bago. With financial aid from the government. Bagong makina. And then yung mga features, physical features ng jeep, wag ninyong galawin, i-rehab na lamang.
Meron tayong mga producers dyan, mga manufacturers, instead na pinatay ninyo yung Saraw at saka Francisco Motors, buhayin ninyo. Employment opportunity na malaki sa mga kababayan nating mga Pilipino. Suportahan natin ang ating mga lokal na mga manufacturers instead na tayo ay mag-importa palabas ng dolyar ng mga Pilipino at pinayayaman natin ang China na ngayon hindi ninyo alam, bulusok na ang kanilang ekonomiya. Mantakay mo tama yung sinabi ng isang jeepney operator Hinalungkat natin ang mga records ng ownership sa kanila, 80% ng mga nagbabiyahing mga jeepney dyan sa Metro Manila alone. 80% ay mga owner-operator. May isang jeep na nabili, pinaghusayan, yan ang kinabubuhay ng pamilya. Nakapag-aral ng doktor, nakapag-aral ng teacher, nakapag-aral ng accountant. Galing sa operasyon ng jeep, papatayin ninyo ito? Hindi ko alam kung ano ang inyong motibo diyan sa tinatawag ninyong kooperatiba. Nasanay tayo sa Pilipinas ng mga kooperatiba I don't know. Hindi ko pa nasasaliksik ng gusto. Ano ang balak ninyo? May kumikita ba riyan sa kooperatiba? Nagtatanong lamang tayo. Wala tayong masamang tinapay na ipinararating sa inyo. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Pakiayos natin ang mga orasan kapitbahay. Ganap ng 7 minuto makalipas 11 ng gabi Philippine Time. Alas 17 naman ng umaga Eastern Standard Time dito sa USA. Alas 10 na. Therefore, alas 7 na ng umaga. Diyan sa California. Oras na mga kapitbahay ng ating Insight, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Well, tuloy-tuloy na tayo. Nasa ikalawang bahagi tayo ng ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Ang ating paksa ngayon ay nasisentro dito sa mga katagang sumusunod. At downfall, isa ang bumabagsak sa kasalukuyan. Isa naman ang pumapaimbulog, a rising modern Gabriela Silang. And then the reality that has to be fulfilled, papasukin ang International Criminal Court diyan sa bansa at gawin ang kanilang trabaho. And finally, mababawi ngayon ni Bongbong Marcos ang baho na nakakulapol sa pangalan ng mga Marcoses dahilan sa madilim na kasaysayan sa ilalim ng kanilang pamamahala ng pamilya nila. It's a great opportune time for Bongbong Marcos to redeem his own name and the family. Yan ay mga mabibigat pong mga kataga, mga kapitbahay. Nais kong simulan natin sandali ang usapan na ito sa isa na naman pahayag ni Rodrigo Duterte na may kaugnayan dito sa pananakot ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa kasalukuyang pamahalaan, hantaran na pananakot na sa kasalukuyang pamahalaan na bantay kayo Bantay kayo. Ang ating armed forces, ang ating Philippine National Police, ang aking mga pulis, ang aking mga sundalo ay nanggagalaiti na. Yun ang sabi ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Pakinggan natin ang report na ito ni Salima Refran.
Ang mensahe ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso dahil umano sa pakikipag-alyansa ng liderato nito sa tinawag niyang mga komunista. Bantayan ninyo ang military pati pulis. Kayong nakapagpunsabo dyan sa Congress. Hindi ko kayo tinatakot. Pero bantayan ninyo ang military pati pulis. Ilan ang namatay na pinatay ninyo pulis pati military. Pahaging pa ni Duterte, ang pakikipag-alyansa raw ni Romualdez ay para sa pagtakbo sa pagkapangulo sa 2028. Yung mga gustong ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. Mag-experiment tayo. Ako, sabihin ko sa iyo, bumoto kayo. Ikaw, Romualdez, wag ka na ako na magkampanya sa iyo. Ngayon na. So, presidente, I'm not worried. You know why? Diyan yung military. Ito yung PMA. Mga ano lang yan, makalito lang yan. Nagatingin niya ng kung saan papunta ang bayan natin. Si Romualdez sinabing bilang speaker, prioridad daw niyang itaguyod ang pagkakaisa at pagtutulungan sa lahat ng grupo sa politika. Isang tabi daw muna mga chismis at spekulasyon tungkol sa eleksyon at ituon ang pansin sa kung ano ang magagawa para sa pag-unlad ng bayan at pagsulong ng kapakanan ng mga Pilipino. Tungkol naman daw sa kanyang political aspirations, buo niyang pinanindigan ang kanyang papel bilang speaker. Ang kanyang focus daw ay ang kanyang kasalukuyang mga responsibilidad at hindi ang mga posibilidad sa mga eleksyon sa hinaharap. Hinihingan pa namin ng pahayag ang AFP. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 oras. Thank you, Salima. Last Saturday, pinag-usapan natin yung kudeta, yung mga bulong-bulungan, yung rumor ng kudeta, destabilization. Iba't ibang mga itinuturo, lahat ng mga ito ay hindi ang talagang tinuturo natin. Sabagat meron na tayong solido na ebidensya even last week na ang nagpapasimuno ng destabilizasyon na ito, walang iba kundi si Rodrigo Duterte. Now it is confirmed from his own voice. Bantay kayo. Ang aking mga sundalo, ang Armed Forces of the Philippines, ang PNP, bantay kayo. Kayong mga komunista. Anong mangyayari sa bansa? Masyadong makakalimutin na ito si Duterte. Matanda na kasi. Matanda na kasi eh. Alam mo itong si Digong. Si Digong. Napakaaga ng kanyang pangangampanya. Yan ay not for him alone, sabagat may ambisyon itong bumalik sa politika, may ambisyon itong maging senador. Mantakin ninyo, bantayan ninyo mga kapitbahay. I am saying that now. Ngayon ay Nobyembre 18, 2023, ilagay ninyo sa record, alas 10:13 Eastern Standard Time, sinabi ko sa inyo, kakandidato sa pagkasenador si Rodrigo Duterte, mabalik lamang sa pwesto. And then of course next, nais niyang iluklok na presidente ang kanyang anak si Sara Duterte. Ang kanilang alas na ipinangangampanya ngayon sapagkat without any other issue, wala silang mapaninindigan eh. Ang issue lamang na pinaninindigan nila ay anti-komunista. Anumang may bahid ng komunista, masama sa bansa, sumasakay si Rodrigo Duterte sa damdamin ng mayoriya ng mga Pilipino. Ayaw nila sa komunista, sa Chinese Communist Party. Ayaw ng mga Pilipino. Pinatunayan ito ng napakaraming mga surveys diyan sa Pilipinas. Kaya nakikisakay si Rodrigo Duterte. Ang nakalimutan niya, siya ang padre, kadre, tatay nitong mga komunista diyan sa Pilipinas. Ngayon, very actively connected with the Chinese Communist Party. Sabi ko na nga sa mga naunang broadcast natin, yung gobernador ng
probinsya diyan sa China na nagsasakatuparan ng integrasyon ng mga island sakop ng Taiwan sa mainland China, pagkatapos na tanggapin niya ang kautusan ng Politburo na kailangan ay unti-unting anong tawag niyan? Rahuyuin. Unti-unti na kunin ng mga tao na nandoon sa mga Taiwanese islands malapit sa mainland China to the fold of the communists. September 12, September 28, pumunta sa Pilipinas. Yung gobernador na yan, pumunta sa Davao, nakipag-usap kay Rodrigo Duterte, nakipag-usap kay Sara Duterte, at kay Pulong, alkalde ng Davao City. Isang pamilya. Sikretong usapan. Sino ang komunista sa bansa? Sino ang traidor sa bansa? Sino ang dapat nakasuhan ng treason sa bansa? Hindi lamang yan. Bago pa siya nag-eleksyon na konsistido, tuloy-tuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan kay Joma Sison, founder ng Communist Party of the Philippines, Jose Maria Sison. Nasa Europa si Sison, consistent na nakipagtalastasan si Digong sa kanya, humihingi ng referrals, humihingi ng ayuda, humihingi ng advice, ano ang gagawin sa kanyang pagtakbo bilang presidente ng Pilipinas noong 2016. May prueba ba tayo? Aba, pakinggan ninyo ito. Video recording ito. Nandoon sa kanyang tabi si Bongo. Bongo, senador ninyo. Kausap ni Rodrigo Duterte, si Joma Sison, ilang araw, ilang linggo bago ang eleksyon noong Mayo noong 2016. Pakinggan natin ang kanyang tinig. At saka si Joma Sison. Kayo naman yan, may Joma initiative Sison. na nanawagan na handa kayong makipag-coalition at nagpakita ng pagkaunawa sa programa ng MDF. Kaya sa oras na kayo na yung mananalo, ay dapat yung mga kinatawan natin, kalagagad, magkita-kita na. Pero kung ano naman, magkita-kita na, sumingit yung pandalaya, 2016. ay lalong rin. May patayan para magkita-kita at magkaisa para labanan yung mga mandaraya. Hindi patayan, sila magtatagal sa pangyarihan. The trend is there, no? Yes, sir. I follow Rodrigo the Duterte pattern of socialism sa government. That is really. Sinabi ko na sa kanila in public in every meeting. I said I'm a socialist and I belong to the left. Mahalaga na sa electoral campaign pa lang, ilinagay ninyo sa agenda yung programa ng isang left president to be. At siyempre, kapag kayo ay nasa posisyon na, mas marami kayong magagawa. Maipapatupad ang inyong mga province of China. Vision at Yun. vision. Galit ako Federalismo. sa oligarch at pati mayayaman. They get the fat of the land. At yan ang problema dyan sa ating gobyerno. And they allow it. I wish you well. All the best for you. Makasama natin dyan. And hopefully, I will Mga visit you kasama natin before dyan, I will assume office. Kasi may the agenda. Magaling. Mabuti po. Kasi yung agenda, sir. Salamat ako sa pagkakataon ito na magkausap tayo. Teka muna, yung maraming agenda salamat muna. sa prospect na hindi magtatagal, magkita na tayo. Also to prepare the agenda para pag nandito na, wala na masyadong debate or issues unresolved. Diyan na ho natin gawin ang agenda pagdating. The agenda only. Yan ang natutunan. Yun ang natutunan ko sa iyo, sir. Salamat. Maraming salamat. Sige, sir. Nakita ninyo? Yun! Ang kalaban daw ng mga komunista, kadre ng Chinese Communist Party sa Pilipinas. Mao Zedong yun, ha? Joma Sison, sino si Mao Zedong?
Siya ang revolusyonaryong Chino na naglunsad ng revolusyon laban sa demokratikong China. Ngayon Chinese Communist Party na. Ang tatay nito Mao Zedong. Ang kinatawan nito sa Pilipinas, Joe Masison. Ang modernong Joe Masison, ito, Rodrigo Duterte. Tapos ang kanyang mga pinagbibintangan, yung kanyang ang iba riyan, totoo naman, aminado tayo Ang iba riyan talaga ng mga kakaliwa Kaya lamang walang permanenteng kaibigan itong mga ito Nakataya riyan ang futuro ang hinaharap ng kanyang anak, Sara Duterte. Kaya pasensya na lamang, in the process, may naliligis, may nasasagasaan. Yun ang kasalukuyang kalagayan natin sa bansa na kailangan pagtuunan ng matinding pansin. Marami tayo mga fake news, marami tayong mga vloggers, marami tayong mga farmers na naghahatid ng mga balasubas na mga balita. Ngayon, ito pong pagkakapalaya kay Leila de Lima. Isa sa mga talagang, kumbaga, hindi lang isa, kundi siya ang nangunguna na inupakan ng husto ni Rodrigo Duterte immediately pagkatapos na ito'y maupo sa pwesto. Ang kanyang target, ang tao na naglunsad ng human rights investigations laban sa kanya, samantalang siya ay alkalde pa lamang ng Davao City, Leila de Lima. Kaya immediately after, ang kanyang nakikitang kalaban, Leila de Lima, sa media, ABS-CBN, mga tao na naghantad ng katotohanan sa bansa na hindi pwedeng ihantad sa ilalim ng communist rule. Kaya tingnan ninyo sa China, walang nakalulusot doon na balita na hindi sanctioned ng Politburo. Kaya meron silang Communications Bureau sa China. May filtering ng mga balita. Yun ang naisipairal ni Duterte nung kanyang kapanahunan. Kaya nga isinusulong niya sana yung federalismo Sabagat madali-dali ito sa ilalim ng komunista. Hindi lamang yan, isinusulong niya province of China. Ang unang naging biktima niya, Leila de Lima. Itong pagkakapalaya po kay Leila de Lima ay marami ang mga inilantad na mga katotohanan. Number one, dito sa pagkakahantad na ito kay pagkakapalaya kay Leila de Lima. Ang number one dito na nahantad ay ang paghihigante. A vindication sa kanyang bahagi ng paghihiganti na ipinataw sa kanya ni Rodrigo Duterte. Ang kanyang pagkakapalaya sa detention nitong nakalipas na Nobyembre 13 ay hindi lamang nagpapakita ng kalayaan niya personally, kundi ito ay isang matinding dagok sa prosecution na idinaraos on behalf of Rodrigo Duterte. Kaya dito, tandaan ninyo ang mga kataga, prosecution, ito ang legal na proseso na ginagamit upang idiin ang isang tao at katasin ang katotohanan, parusahan kung nagkasala, o kaya palayain kung nakapatunayang inosente. Pero sa kaso ni de Lima, hindi lamang prosecution, kundi persecution. Politika ang motibo rito. Kaya nga ba't salamat na lamang at meron tayong mangilan-ilan na mga huwes, mga judges, na ipinaiiral ang tunay na batas ayon sa kanyang pag-aaral
ng hustisya, ng katarungan sa loob ng paaralan, sa labas ng paaralan sa pakikipagsalamuha sa taong bayan. Judge Gito, tama ba? Gito or Hito. Sabi niya, walang malakas na ebidensya laban dito kay Laila de Lima. Kaya pwede siyang magpiyansa para sa pansamantalang kalayaan. Pero alam ito ng mga abogado kapag sinabi ng huwes na walang sapat na ebidensya, maluwang ang kaso na ito na maaaring mapawalang bisa na. Sa magitan ng mga testimonya ng mga anong tawag niyan, mga witnesses, walang makatas na katotohanan. In fact, yung mga testigo, nagbaliktara na. Pinuwersa ho kami. Sabagat nakasalalay po rito ang kaligtasan ng aming pamilya, ang aking kaligtasang pansarili, pinuwersa kami, kaya't napersa kami na kami ay maglagay ng aming signatura sa mga dokumento opisyal na nagdidiin kay Laila de Lima. 6 years, 8 months, 21 days. In total, 2,454 days na nakulong si Laila de Lima. Now, marami ang kaso na ito ng Laila de Lima ay hindi po nakakonfine sa bansa lamang natin. Ang kaso ni Laila de Lima ay pinagmamasdan, binabantayan ng mga mata ng daigdig. Kaya nang ito'y makalaya, si Mary Kay Carlson ng US, welcome sa kanya ang balita na ito na pinalaya si Laila de Lima. Embahador ng European countries, Luc Veron, nagpahayag ng kanilang pasasalamat. Sabi nila, a significant step for the rule of law in the Philippines. Sabi naman ng Prime Minister ng Canada, my country welcomes the decision granted to former Senator Laila de Lima, ending the 6 years of pre-trial incarceration. Mantakin mo yung mga katagana yan, ha? Pre-trial. Wala pang pagdinig. 6 na taon na nakabilanggo. Mariel Gerard. Ito naman ang ambassador ng Kingdom of Netherlands sa Pilipinas. Great news. Attorney Laila de Lima is able to post bond. And then of course, ang dating Vice President Leni Robredo, matagal na nating hinihintay ang araw na ito. And of course, napakaraming iba pa. Napakaraming iba pa na mga nagpadala ng mga pasasalamat. Bakit ko binasa itong mga foreign reactions na ito? Sabagat si Laila de Lima po ay hindi lamang local figure sa atin. Hindi ito pipitsuging politiko sa bansa. Dahilan sa kaso na ito, persecution politikal ng pinakang numero 1 kalaban niya na nagalit sa kanya sabagat sa human rights violations nito. Pinarusahan siya na walang hustisya, walang katarungan. So dahilan dito, naging international figure si Laila de Lima. Political reason. Nagpapatutuo lamang na sa panahon ni Rodrigo Duterte and maybe prior to that, wala naman talaga tayong tunay na katarungan, justice. Yung sistema sa bansa depende sa kung sinong nakaupo sa Malacanang. Yun ang katotohanan riyan. Huwag nating ipangalandakan, ang mga Pilipino ay malaya. No. Malaking kasinungaling. Mga Pilipino ay tunay na malaya. Nakagagawa tayo ng kahit na ano kung hindi mo nasasagasaan ng Malacanang. Kung hindi mo nasasagasaan ng mga huwes. Kung hindi mo nasasagasaan ng mga pulis.
na sa iyong paniniwala ay tama ang iyong ginagawa at ginagawa nila ay mali. Kaya pinupuna mo, kagaya ng pagpuna ng Leila de Lima kay Rodrigo Duterte. Walang katarungan kang makukuha riyan. A vivid and glaring example of injustice in the country. A failure of the justice system in the country. Sapagkat si Rodrigo Duterte ay nasa kasaan ni Leila de Lima. Mabilanggo ka ng 6 na taon. In fact, 1 taon lang na mabilanggo ka. And this is for the record. Sa batas, sa katarungang ipinaiiral sa isang tunay na demokratikong bansa, pag ikaw ay nabilanggo ng 1 taon na walang pagdinig sa korte, naglagaylay ang iyong kaso, wala namang ebidensyang matindi, wala namang piyansa na ipinagkaloob sa iyo, nabilanggo ka ng 1 taon, wala na hong katarungan riyan. It is already an injustice being done to you. Nasa loob ka ng bilangguan ng 1 taon lamang na walang umuusad na mga dokumentadong mga akusasyon laban sa iyo. At hindi ka na pagkalooban ng piyansa. Iyan po ay injustice. Walang katarungan na yan. Malungkot na sabihin na marami ho sa mga namumuno sa ating justice system riyan ang may piring sa mata, number 1. Anong ibig sabihin? Nauutusan ito somebody powerful from above. Kagaya ng presidente. Tinawagan ng Justice Secretary, Vitaliano Aguirre. Vital, okay, ito nga si De Lima, wag mong palayain. Bahala ka na maglagay ng mga kaso sa kanya. Tingnan mo niwalang papeles doon sa Department of Justice sa mga kasong isinampal kay De Lima, pero tumagal ng halos 7 taon si De Lima sa bilangguan. Persecution, no prosecution. Marami mga huwes sa atin ang ganyan dyan sa bansa. Kaya meron ba tayong katarungan riyan sa bansa? Wala eh. Pag pinairal na ang political persecution, nabubulaga na ang ating justice system sa prosecution. Buti na lamang si Leila de Lima ay strong-willed. Malakas ang kalooban. Marami ang mga naghihikayat sa kanya. Tuhod na siya. Pakiusapan na si Rodrigo Duterte. Ayusin na lang. Kagaya ng pagpapatawad kay Robin Padilla. Kaso ng pagbibitbit ng illegal na armas na dapat ay nakasubsub pa siya sa loob ng bilangguan, pardon. Presidential pardon ang ipinagkaloob. Kaya nung mahalal naman si Padilla bilang senador, wala siyang dinediyos kundi si Rodrigo Duterte. Yun ang politika sa bansa. Wala tayong justice system. Wala niyan. Yung padrino ang naandyan. Kaya nawawasak ang justice system sa bansa. Kung anong sinabi ni Presidente, ni Vice President, ni Senador, kay huwes, lalo pat kung ito ay pumirma sa kanyang appointment, wala na. Buti na lamang nakakuha sila ng katapat sa kabila ng 7 taong pagkakabilanggo. Hindi nawasak ang pagkatao, ang kanyang paninindigan, ang kanyang paniniwala si Leila de Lima. Yun ay isang magandang halimbawa, mga kababayan, na kailangan tingnan nating maigi. Ngayon, Leila de Lima. Nakita naman ninyo si Rodrigo Duterte. Natuturete na ngayon. Araw-araw nagbubunga nga ito sa istasyon ni Kibuloy. Nagkakaroon siya ng tema, agitation sa mga militar, sa mga pulis na umalsa. Destabilization. Napakinggan ninyo yung kanyang tinig kanina.
Kaya sino ang pamuno, sinong namumuno sa destabilisasyon? Maliwanag, Rodrigo Duterte. Bakit? Preservation ng kanyang pagkatao. Bakit? Sapagkat sabi ni Laila de Lima, ako ang namuno riyan sa pagbubunyag ng mga human rights violations. Naging sanhi kung bakit siya pinuntirya ni Rodrigo Duterte. Kaya immediately after na upo bilang presidente si Duterte, kinalabuso siya sa loob ng Kampo Krame. And of course, ABS-CBN pinasara. Bakit? Naghantad ng katotohanan sa mga balita nito. Ngayon, wala na sa pwesto si Rodrigo. Kaya hindi na siya mapakali, hindi na makatulog si Rodrigo Duterte. Sapagkat, isa sa mga binabantayan niya, ano ang pahayag ni Laila de Lima na may kaugnayan sa International Criminal Court. Pakinggan natin. Yes, dati ko naman talagang iniisip yan na in whatever capacity, kung ano pa man ang pwedeng gawin na makatulong sa investigasyon ng ICC. Although ongoing na nga yan, I'm very much willing. Kasi after all, sinimulan ko naman talaga yung mga investigation na yan, even from the CHR and then especially sa Senate. Kaya lang hindi ko naman talaga mga natapos, especially sa Senate since I was ousted as chair of the committee. So, and that's pangunahin kong pinaglalaban yun, pangunahin kong advocacy yun eh. And kaya nga ito ang ginawa sa akin kasi yun ang ginawa ko rin, pinaglaban ko ang hustisya para sa libo-libong mga naging biktima ng drug war. It cannot deter my resolve. My resolve is still so strong in terms of seeking justice for the thousands of victims of the murderous drug war under the previous regime. Ayun doon sa interview kay Napakinggan ninyo boses mismo yan ni Laila de Lima. Pinasimulan ko yung paglaban sa mga human rights violations, kaya siya nabilanggo, itutuloy niya. Kaya si Rodrigo Duterte ay natuturete ngayon. Araw-araw may kaso siyang kinakaharap sa Supreme Court. May kaso siyang kinakaharap sa grave threats labang kay Senador Castro, ay Congressman Castro. And then meron siyang pinakang matindi na binabantayan niya. Ngayon naghahagilap siya ng makakapitan na wag ituloy ni Bongbong Marcos ang bigay permiso na makapasok ang International Criminal Court sa Pilipinas. Kaya nga ba't sabi ko kanina, somebody has to fall. Walang iba kundi si Rodrigo Duterte at ang pamilya nito bumubulusok na. Kaya ito ay matindi na ngayon ang pakikipag-ugnayan sa Chinese Communist Party. Humihingi ng alalay ano ang pwede ninyong maitulong. Pera ba? Influensya? Propaganda? Araw-araw ang sabi sa kanya, ikampanya mo ang laban sa komunista. Sabagat sa rating ang mga Pilipino, ayaw niya sa komunista sa Pilipinas. Sa kabila ng katotohanan, siya ay isa sa mga namuno riyan. Natuturete na. Somebody has to fall and someone is rising. Malaki ang influensya nito sa International Criminal Court. Kaya nga ba, sabi ko nga kanina, a great opportunity for Ferdinand Marcos Jr. to redeem his name. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, BBM. Huwag na tayong magpakipot-kipot pa. Isang tabi na natin ang politika. Ang ikangay maniobra, ihantad na natin ang katotohanan, give way to the International Criminal Court to do its job for the Filipino people, of the Filipino people,
and by the Filipino people, sapagkat yan ang sinumpaan mo sa konstitusyon sa Ligang Batas ng Pilipinas. Mr. Marcos, BBM, number one, as a gesture of justice, to show that the Filipino people na ang Pilipinas ay may katarungang pag-iiral kahit na bias ito madalas. Pakita mo ngayon. May not be necessary, pero para sa ikagagaling ng pananaw sa katarungan sa bansa, Marcos, BBM, magdeklara ka opisyal na linisin ang pangalan ni Laila de Lima na ang mga kaso laban sa kanya ay isang political persecution at walang katarungan na nasasangkot dito labang kay Laila de Lima. Kapirasyong papel lang yan. Memorandum lang yan ng presidente. Oh, official order lamang ng presidente yan. Linisin mo ang pangalan ng Lima. Wala siyang pagkakasala at ito ay isang uri ng political persecution. Mga tao, mga psychopath at mga sociopath ang nakasagupan ni Laila de Lima sa kanyang pagtupad ng kanyang tungkulin bilang isang mamamayang Pilipino. Marami mga psychopath yan. Sino mga nangatuwa ng ikalabuso si Laila de Lima? 2 presidente ng Pilipinas. Nagtatalon. Grabe ang tuwa. Una na si Rodrigo Duterte. Bakit? Sapagkat nabusalan niya ang bibig ni Laila de Lima sa loob ng 6 na taon na siya ay nanunungkulan. Ang panganib na mabubulgar at baka ma-impeach pa siya sa kanyang pwesto bilang presidente si Rodrigo Duterte. Ikalawa, dating presidente rin. Hello, Garci, naka-wheelchair ako. Meron akong brace sa liig. Garci, okay na ba? Gloria Macapagal-Arroyo. Bakit? Bakit kasama si Gloria Macapagal-Arroyo? Sapagkat si Gloria Macapagal-Arroyo ay naniniwala na kaya siya nabilanggo, si Gloria Macapagal-Arroyo, nabilanggo ang may kakagawa nito pagbusisi sa kanyang mga criminal and corrupt acts bilang presidente ng Pilipinas. Ay ang iba kundi si Laila de Lima. Kaya laking galit ni Gloria Macapagal-Arroyo kay Laila de Lima. Kaya nang ito'y ipabilanggo, influensya na rin galing sa kanya, influensya niya kay Rodrigo Duterte, ibilanggo mo yan. Pinabilanggo ako dahilan sa aking kunaiban sa City Idil at saka dyan sa China. Nawalan tuloy kami ng kita. Nalagyan ako ng brace sa liig at saka naupo ako sa wheelchair. Si Laila ang may problema. Ang dahilan yan, Gloria. Di ba? Marami tayong anong tawag niyan? Psychopath sa politika. Marami tayong sociopath sa politika. Ito yung mga antisocial na mga tao. Kaya pagkakataon ni Mr. Marcos ito, number 1, linisin natin ang pangalan ni Laila de Lima. Walang makahahadlang dyan kung gugustuhin ng presidente. Sabagat walang ebidensya. 7 years in prison. Ni isang kaso walang dininig. Ngayon maliwanag, nag-recant, nagbumaliktad yung mga testigo. Sinulsulan lamang kami ng aming Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Kung hindi, tinatakot niya kami kasi. Kawawang pamilya namin, kaya kami pumirma. Idiniin si Laila de Lima. Marami tayong mga psychopath diyan. Mr. Marcos, Mr. BBM, it's your time to redeem the name of your administration
and your family's name. Gasino na ang isang tintarya ng fountain pen eh. And then, the biggest thing na pwedeng makapagbigay sa iyo ng corona, ng approval ng taong bayan, okay na. Kahit na dinaya yung eleksyon o kaya may bulungan ng pandaraya, okay na. Meron ka rin palang justice sa iyong damdamin. Papasukin ang International Criminal Court investigators diyan sa Pilipinas. Once and for all, maliliwanagan natin. For the people, of the people, and by the people, ang katotohanan. Mr. Marcos, it's your time. Hindi mo kaibigan si Rodrigo Duterte. Para yaan si Xi Jinping na sabi ng senador ng Amerika, sinungaling, a liar. Wala ni isa sa kanyang mga kataga ang dapat paniwalaan. Ngayon, turete si Rodrigo Duterte sabagat ang katotohanan unti-unting umuusbong. Kaya mga kababayan, sabi ko na nga kanina, a downfall. Sino? Pamilya ng mga Duterte. Dahilan lamang sa pagkagahaman sa pera ng kanyang anak at of course siya, pagkamkam ng mga hindi naman nararapat sa kanya, Intelligence and Confidential Fund, 460 million taon-taon sa Davao, talo pa ang Quezon City, the topmost cities in the country. 100 million lamang taon-taon, 460 million si Sara, and then 125 million ginastos in 11 days. Kailangan maimbestigahan ng Korte Suprema. Pabulusok na ang mga Duterte dahilan sa masamang pangalan na nakakabit sa kanila. Somebody is falling. And someone is rising. A modernong Gabriela Silang. Naalala ko tuloy yung mga personality sa daigdig na nagpasimuno ng pagbabago ng kanilang sistema sa gobyerno. Simula sa mga authoritarian systems, simula sa mga pananakop. Ang modernong pananakop ngayon natin, hindi na sa magitan ng mga armas, ng mga kanyon, ng mga baril, ng mga bala, kundi ngayon ang pananakop sa bansa sa magitan ng ekonomiya. Ang Pilipinas ay sinakop na ng katakot-takot ng China sa magitan ng pagkontrol ng ekonomiya ng bansa in connivance with Chinese Filipinos na nakikipag-partner sa Chinese Communist Party para sa kanilang pansarili na mga pagkita ng salapi. Kaya ngayon kailangan natin ng makabagong Gabriela Silang. Sino si Gabriela Silang? Isa lamang ito sa mga personality sa daigdig na kinilala, dinakila, dahilan sa kanilang mga nagawa. Like for example, Nelson Mandela, diyan sa South Africa. Nelson Mandela. Sino si Nelson Mandela? Sa magitan ng isang mapayapang proseso ay nagawa niya na makilala, dakilain at respetuhin ang mga Africans sa kanyang bansa. Natapos ang apartheid system, ang racial segregation diyan sa South Africa dahil kay Nelson Mandela. Nabigo rin ito ng napakatagal, pero kagaya ni Laila de Lima, matibay ang kanyang paninindigan ni hindi na tibag kahit katiting ang kanyang prinsipyo. Nakipagkasundo, nagkaroon ng unawaan sa maayos na pagpapaliwanag ang South Africa na wala ang racial segregation, pinamunuan niya pa ito. And then, isa pa, ito'y babae ito. Joan of Arc. Natatandaan ninyo sa kasaysayan natin sa high school history.
world history. Joan of Arc. Sino siya? Si Joan of Arc ay isang maraming naniniwala na ito ay kinatawan ng Roman Catholic Church sapagkat masyado itong nananampalataya. Ang kanyang pananampalataya ay maigting. Ang kanyang paniniwala sa Diyos ay hindi natitibag kahit anong parusa ang umabot sa kanya. National heroine ng France, Joan of Arc. Nanguna ito sa French Army sa isang momentos na pananagumpay noong Gera 1929 laban sa British Army. Joan of Arc, France, isang bayani ng Fransya. And of course, kagaya ng nasabi ko kanina, Gabriela Silang. Noong panahon na yan, panahon ng mga Kastila, namatay yung kanyang asawa, napilitan siya na siyang mamuno. Ang unang-unang kilusan ng mga Ilocano, Mr. Marcos, BBM. Unang-unang namuno ng kilusan na babae ng mga Ilocano tungo sa kalayaan laban sa Espanya, Gabriela Silang. 1757 years after nakubkubi ng Espanya ang Pilipinas, namukudtangi ang babaeng ito, Gabriela Silang. Isa sa mga naging bahagi ng kalayaan ng bansa. Nangunang mga makabayang mga Pilipino laban sa pananakop ng Espanya sa Pilipinas. In the modern history natin, mga kababayan, nakikinikita ko, kung hindi magbabago ang takbo ng pananaw o kung hindi magbabago ang paninindigan at paniniwala ni Laila de Lima, isa itong maliwanag na rallying personality ng mga oposisyon sa bansa. Huwag nating payagan na mag-aktong oposisyon si Rodrigo Duterte. Sabagat between two evils, parehong impyerno ang kasasadlakan ninyo. The true opposition in our political system in the country is one that is for the people, of the people, and by the people. At sa nakalipas na kasaysayan sa buhay ni Laila de Lima, meron siyang kalidad, meron siyang personalidad, meron siyang determinasyon na maayos na pamunuan para sa bansang Pilipinas. The modern Gabriela Silang ng ating bansa. Huwag nating kaligtaan yan. For the people, of the people, and by the people. Inside, Guro-Guro, Opinion, Pan Saturday Live. Well, napag-uusapan lang natin yan, mga kababayan, sa mga tiyon ng mga pruweba na maaari nating idulog sa ating mga kababayan para sa kabutihan ng takbo ng ating bansa. Sabagat sa ngayon, sabi ko na nga, there is no real justice system in the country. Maging sa mga nanunungkulan sa gobyerno, Robin Padilla, I move, mga kababayan ko. Saan natin naabutan ang kinabukasan ng ating bansa? Sa mga inept, walang alam na mga leader ng ating bansa. Mr. President, with the permission of... First, no? So that we can move on your motion. Move. To move to accept. Opo, tinatanggap ko po ang panukala. Opo. Now, if you can make a motion that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill. Your Honor, you have to move first. I move. That the body accepts the Sige substitute bill. I move na. I-move nyo lang po. Opo. Opo. I move. Englishin ko na to. Nako. Yun ang senador ninyo, mga kababayan. I move. Di ba tayo nahihiya nito? Ang bansa sinasabing the rising tiger, matapos biglang namatay yung tigre. Rising tiger, nung panahon ni Noynoy Aquino.
Pagkatapos pinatay ni Digong, the dead tiger of Asia. Ngayon, ICC, tinatanaw tayo riyan. Tayong I move. Di ba? Mo naman doon sa mga hindi nabudol. Okay. Well, yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan niyo kami ngayon. Hindi naman. Alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali Tsaka minsan, nabula tayo Aminado naman tayo nabula. Kaya nga nabudol Ginusto mo ba budol? Nabudol tayo. Aminado tayong nabudol tayo, di ba pare ko? Sa Bartolina dapat ang makulong si Piluca Aguirre, sabi ni Junior Dal. Piluca, naalala ko tuloy si Senator Bato de la Rosa. Ano ang sabi ni Bato doon sa confidential fund? Naalala ko lamang, may singit ko lamang. Sabi ni Bato de la Rosa in defense of his idol, si Sara Duterte. Sabi niya, kaya nga confidential fund yan Dahil may discretion kung saan gagamitin ito. Isa rin itong tanga. Sorry diretsahan tayo sa ating mga bagay dito. Isa pa itong tanga. Binasa niya sa katagang confidential. Kaya sabi ni Bato de la Rosa, kaya nga confidential yan Dahilan may discretion kung saan gagamitin nitong tao na ito ang pera. Nakalimutan ni De La Rosa na mag-review ng mga batas. Senador pa man din ito, Senador pa man din. Nakalimutan niya yung, for example, joint circular na exempted yung presidente. At saka hindi lamang yan, may mga batas tayo riyan Maliwanag espesifiko. Kaya nga ba't para sa lalo pang pagliwanag nito, sana ay bigyan ng priority ng Supreme Court yung inihain ng dating pinuno ng Commission on Audit, ni dating Associate Justice Antonio Carpio, at saka maraming iba pa. Mga dekampanilyang mga legal minds nagsangat ng kaso, kini-question yung legalidad nitong confidential fund na ito. Sana maliwanagan. Marietta Lamar. Kumari ko kasi Marietta Halum din Marietta Lamar, happy Thanksgiving to you, Furel, at sa buong pamilya. Sabi ng aming beauty socialite, Mariette Lamar. Hi, Mariette. Thank you very much. Maraming salamat. Long time no hear from you. Thank you. Go ahead, Attorney Leila de Lima. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo, make the right move to have justice. Revenge is act of retaliation, while justice means fair and equal. Either way you choose, let yourself be vindicated and let these lying in tandem ex-government high officials be punished when proven guilty. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Sabi naman ng Margarita Villegas, humihingi si Digong ng tulong sa China para sa 2028 elections para kay Sara without Sara. Para dayain, tingnan nyo si Robin Padilla alias Boy Sili. Number 1, dahilan sa pandaraya at dahilan kay Digong. Yung sa isang magandang hapon, Furel, na mga kakamping from Riyadh, humabol din ako sa wakas. Paring Bonnie, thank you, Marikoy. Bonifacio Año Nuevo. At saka doon sa mga hindi ko nababasa, baka wala silang nabanggit pero nakatuon sa atin, kay paring Jimmy Alcano, there you are. Naandyan pala siya. Paring Jimmy Alcano, thank you. Lim, pare Koy, thank you so much. Babae yata ito. Sandali, tingnan ko yung litrato niya. Babae yata. Anyway,
Chan Lin, Lim pala. Chan Lim. Thank you very much. Paring Jimmy Alcano, maraming salamat sa alalay sa atin. Sana ugaliin na nakatambay sa atin tuwing araw ng Sabado, live streaming tayo. 10 o'clock Philippine time, 9 o'clock US time. Marietta Lamar. Thanks, Mariette. And then paring Junior Dal, paring Rodmon, paring Rolly Montalban. Naandyan din siya. Paring Rolly Montalban, Rodmon, Maring Medi Foster Loza, magandang gabi Manoy. Paring Jeffrey Espina Xiao, I'm watching Furel, at saka Leonor Curata, at saka maraming iba pa. Yung mga hindi ko nabanggit dyan na silent audience natin, my salute to you. Thank you very much. Now dito naman sa YouTube, marami tayo rito. Leo de Lope Mondala. Pare Koy, paring Leo, sabi niya, good morning, Furel. At saka si Raquel Pangilinan Blantucas. Totoo po yan. Pag napadaya, pag napadaya, si Attorney Laila at layo. Sandali at pinapasok ang ICC ay pwede ko nang palampasin na nandaya sila sa eleksyon. Ayun. Sa madalit sabi, flexible lang kayo rin natin. Raquel Pangilinan Blantucas. It's okay, kung papayagan ng ICC na makapasok ng bansa, kay Maring Raquel, okay sa kanya. Patatawarin niya, isasantabi niya na. Siguro, patawarin na siguro. Kahit na yung mga nakaupo sa pwesto ngayon ay mga idinaan sa daya ang pagkakaupo. Directly or indirectly sila ang may gawa. Nasa pwesto sila, produkto ng pandaraya, okay na. Kay Maring Raquel, basta lamang ay palayain, bigyan ng kalayaan ang ICC na magsagawa ng investigasyon diyan sa bansa. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Raul Parecoy Villanada, ano ang order ni Mrs. Sandali Order ng Bosco of the House, paksiw na bangus. Lagyan daw ng ampalaya. At saka, at saka sili. Paksiw na bangus ang pare nating Raul Villanada. Sige pare ko, ano ang temperatura natin yan? Dito sa amin, hindi umaakyat 52 degrees Fahrenheit. Ang temperatura namin sa kasalukuyan dito sa amin, sa New York area. Raymond Aguirre pare ko, at saka na Rume. Mga kaibigan natin na naandyan ngayon sa YouTube. Puso ko sa bayan ko. Oh, by the way, bago kumakaligtaan, thank you sa pamunuan ng Japan government on behalf of the Filipino people. Yung mga radar na pinadala ngayon dyan, naka-install na yung iba. Meron tayo riyan sa Luzon at saka meron tayo sa... 5 yun actually na itatayo riyan. Yan, yung proseso niyan from loan to gift, etc., etc., etc. Tinanggap na ng Pilipinas yung surveillance radar system from Japan. Ito ay unang-unang bahagi lamang ng unang malaking equipment transfer na isinagawa ng Japanese government sa gobyerno ng Pilipinas headed by Bongbong Marcos. Tingnan natin sandali meron tayo ritong report galing ito sa NHK Japan. Direkto ang report na ito. Hindi ito galing sa Pinas, galing po ito sa Japan. 5 hours out of Manila, we can see the radar system at an Air Force base facing the South China Sea.
It can monitor the airspace down to the sea surface in an area where the Philippines has territorial disputes with countries, including China. A commander said the system can monitor movements that were not detected before. West Philippine Sea is one of the priority areas of our government in terms of national security. A major Japanese maker of electronics and electric equipment delivered the system. It was developed at the request of the Philippine military. China's maritime activities are the main reason why the Philippines wanted the new leader. Beijing claims jurisdiction over almost all of the South China Sea. Its ships are stepping up their activities there. In the face of such assertiveness, Manila wants a stronger military and is looking to other countries for support. At the same time, Japan wants to boost cooperation with countries worried about China's growing military influence. Based on these shared strategic interests, the two countries are expected to deepen their security cooperation. His visit marks another important milestone in the strategic partnership between our two countries. Japanese Prime Minister Kishida Fumio stresses that his country's exports of defense equipment will contribute to regional peace and stability. Sakai Noriyuki, NHK World, Manila. Thank you very much. Anong pangalan niya? Sakay. Nawala na. Anyway, Sakay ito pala sandali nawala. Hindi yun Sana ba yung news ko? Hawa ko pa lang But anyway, yan ay galing sa NHK Japan. Napakinggan niyo report mismo yan kasama sa entourahe ng mga kinatawa ng Japan. Itong reporter na ito si Sakai na ito ay maglibot dyan sa norte at nakita niya personal yung nakatayo na operational na radar station dyan sa naturang lugar. The next ay para sa Philippine Navy. Lahat ng ito ay mga nakatutok na i-monitor ang mga kaganapan dyan naman sa West Philippine Sea. Sabi ko na nga kanina alam mo kapag sinungaling ka, ang kasaling din birds of the same feather. Di ba? Birds of the same feather. Tamo si Xi Jinping at saka si Duterte. Ano ang sabi ni Joe Biden? Nag-uusap sila kahapon Joe Biden at saka Xi Jinping nag-uusap sila. Maraming mga issues ang kanilang mga napag-usapan. Sabi ng mga reporters, maganda naman, very cordial. Pero pagkatapos nito, ang sabi ni Joe Biden na ikinadismaya ng kanyang State Secretary at saka ng kanyang Foreign Affairs, Secretary of Foreign Affairs, ikinadismaya. Sa mga immediately after na nag-uusap yung dalawa, maganda, very cordial ang report. Tapos biglang sinabi ni Joe Biden, look, he is a dictator in the sense that he is a guy who runs a country that is a communist country that's based on a form of government totally different than ours. He is a dictator. Napasimangot yung ating State Secretary, Blinken, at saka yung Foreign Affairs Secretary. Gawa na ang kanilang mga ginagawa ngayon, supposed to be, para ng diplomatic na ikangay pagmamabutihan yung dalawa para sa maayos na rapport and relationships na sumasama ngayon between the United States at saka ng China. Maru Bruce, ABS-CBN. Certainly not something that China was hoping to hear, that's for sure. They have been pushing back pretty strongly against that comment, calling it extremely wrong and irresponsible, though it is something that the president has said before. And, as you heard him there, he was pretty matter-of-fact about this. Yes, he is a dictator. He is the leader of a communist country. But the White House, while it may not be the ending they were hoping to yesterday's historic day, this historic meeting between President Biden and President Xi, they don't think it's going to derail any of the progress made or undermine any of the
strides they were able to achieve here. It is also worth noting that the Chinese, in responding to this, have said, some people are always trying to drive a wedge between the U.S. and China. They seem to be taking more issue with the question rather than the answer. And they were, though, able to make what the president has called important progress. Two main issues stick out here, Elizabeth. The first being fentanyl, promising to take steps to try and curb the flow of fentanyl into the U.S. to try and tamp down and clamp down on the production of the compounds that actually go into making fentanyl, which are produced in China. And I think this is one of those deliverables from a summit that really resonates with a lot of people here in the U.S. Hundreds of thousands of Americans have lost their lives because of this deadly drug. And it goes to show that these summits aren't just about lofty diplomatic goals. The other big thing, which is what the White House was really hoping to walk away from this summit with, is a promise to reopen military-to-military communication. Those ties were severed last year after then House Speaker Nancy Pelosi visited Taiwan, something that deeply frustrated and irritated the Chinese. Now they are promising to speak again. And that is a very big deal. The goal here, of course, is that it will prevent any misunderstandings, any miscommunication from escalating into a future conflict. The president saying he looks forward to now simply being able to pick up the phone and talk to President Xi going forward, and for their administrations to be able to have that open line of communication as well, Elizabeth. Q, maraming salamat. So, yun ang report ni Maru Bruce ng ABS-CBN. Xi Jinping is a dictator, sabi ni Joe Biden. Sabi ni Rick Scott, ito ay Republican senator from Florida, sa programang pinanood ko kagabi kay Varney and Company. Sabi niya, alam mo hindi dapat pinaniniwalaan kahit na isang salita ni Xi Jinping sapagat ito'y sinungaling. Hindi lang sinungaling si Xi Jinping, magnanakaw. Yun ang reaksyon ni Senator Rick Scott ng Florida. Sabi niya, ang China, ninakaw ang ekonomiya ng mga bansa, lalo na yung mga naghihikahos. Papapasukin sa kanyang Belt and Road Initiative, pautangin na hindi kayang bayaran ng bansa sapagat naghihikahos, pagkatapos kukunin yung property na yan na kanilang i-develop. Kaya magnanakaw. Hindi lamang ng mga ekonomiya ng bansa, kundi maging ng kanilang mga labor force. Bagay, ito'y ginawa yan sa Pilipinas. Nangako si Xi Jinping kay Rodrigo Duterte na mga proyekto, infrastructures, binigyan ng sample ng tulay dyan sa Pasig River, yung tinawag nilang Chinese-Philippine Friendship Bridge. Sample yun para may publicity Nakinagat naman ng mga vloggers natin. Pinagawa nga yung tulay pero ni isang kusing walang nakapasok ng Pilipino, ni isang manggagawa, liban doon sa mga tagahakot ng bakal, puro Chinese. Kaya sabi ni Rick Scott, magnanakaw pati ng trabaho na supposed to be sa mga bansa na kanilang partner sa infrastructure, magnanakaw pa rin. Kita mo na, Rick Scott yan, senador ng Florida, magnanakaw ang China. Sabagay kung iisipin natin mga kababayan, 96%. Ngayon paalala ito dyan sa mga importer sa Pilipinas. By the way, maalala ko tuloy, maisingit ko lamang. Kaming mga nandirito sa Amerika, ang aming isa sa mga pinagkukunan ng mga produkto by mail, either Amazon o kaya eBay dito sa amin. Diyan sa inyo, Lazada sa Pilipinas. Now, dito sa amin, ang racket nitong mga Chinese businessmen, sabagat simula noong kay Donald Trump, ay pinakiusapan na ni Donald Trump ang mga mamamayang Amerikano as much as possible, wag na kayo mag-importa ng mga produkto na mabibili sa ibang mga producers dito sa Amerika.
American-made na lang ang priority ninyo. Kung wala sa American-made, bumili kayo ng produkto pero iwasan ninyo ang mga galing sa China. Dahilan dyan, ngayon, currently, ito ay official tala. 96% ng mga retailer sa China ay wala nang naibibenta importasyon from other countries. Import orders from other countries sa China, 96% bumagsak. Bumagsak. Yung mga supermarket giants sa China, nagsara na. Wala nang maibenta sapagat walang bumibili. Now, sabi ko nga sa inyo, dito sa amin sa Amerika, ang pinagkukunan namin kung ayaw naming lumabas pumunta ng mall, either Amazon o kaya eBay. Now, eto ngayon, ako mismo ang testigo riyan. Bili ka ng product. Ang hinahanap ko puro mga not made in China. Produkto, kahit gawa ng Thailand dyan, kahit gawa ng European country, Vietnam, India, Philippines, Mexico, wag lang yung China. Ilang beses akong nabiktima mga kababayan. Nakalagay doon sa eBay, American product. O dili kaya, ano yan, distributor or company based in America. Nakalagay dyan. Tapos, para masiguro ko na dito nga, makikita ninyo sa shipping, ilang araw would it take from the shipper, from the seller, to me. Usually, kapag America distributor o kaya American products, within 5 days, nasa akin na yung produkto. Mabilis dyan, 2 araw, 1 araw kapag Amazon, 1 araw lang na andyan na. O kaya yung regular mail, USPS, the most is 5 days. Nakalagay sa ads nila sa mga product, delivery in 5 days. Okay, dito. Binili mo. Dumating yung produkto. Walang marka na ano. Hindi made in China. Pero nakalagay doon, yung delivery, inabot ng 10 araw. 10 araw. Diyan magduda ka na. 10 araw, 20 araw, galing sa labas ng bansa. Ultimately, nakita natin, China pala nang galing pa rin. Nung 1 araw, bumili ako rito noong, asan yun? Yung, anong tawag niyan? Yung pantali. Para sa boat. Pantali. Nakalagay doon American company. Okay, so binili ko. Matay mo, kararating lang nung 1 araw, 1 buwan ko nang in-order. Yung pala made in China. Yung kanilang petsa, delivery in 5 days, pag in-order mo na, bigla na lamang na lalabas sa tracking. Delivery, ganitong petsa. Pag binilang mo, 10 days, 15 days, 20 days. Galing sa labas ng bansa, mandaraya, marami na ang mga retailers na ito na galing sa China, dinaraya ang kanilang labeling sa eBay at saka sa Amazon. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Tingnan ninyo Ito ay report galing sa China mismo ito galing China mismo ang report na ito Translated into English. Amid an economic downturn in China, major companies have commenced layoffs and salary cuts, prompting citizens to reconsider their Ito'y spending galing sa habits. Hong The Kong once ang bustling reporter na scenes ito are now Based a in thing Hong of the Kong. past, with empty stores marking their current state. Stores were all closed, and there were even for rent signs up. It's the weekend, usually the busiest time. The whole mall felt kind of lifeless, really quiet. It used to be such a lively place. A video posted by a mainland Chinese netizen reveals this new reality, showcasing a department store formerly known as Van's Department Store, which was later rebranded to Suning. Now, except for the restaurants on the 1st and 4th floors, the remaining levels are essentially vacant. The video also highlights the absence of customers throughout the entire mall, with most merchants having vacated the premises.
Not only suing, but in the context of China's economic downturn, many physical stores are finding it difficult to conduct business. It's the weekend, past 7 p.m. now, and the mall is so empty, like seriously empty. And it's not like there aren't people around the area. Why have so many shops moved out? The mall has so much variety, but no people. Look around our mall. As far as you can see, it's empty. Even this corridor over here. Over there is the main entrance to our mall. And again, nobody in sight. In the 5-story shopping mall where her shop is located, 96% of the merchants haven't sold a single item today. China's large chain supermarkets are also experiencing eerily empty stores. Now, many industry professionals in China are feeling the trend of economic recession. The collapse of the Chinese Communist Party's social contract has become apparent. The urban middle class is suffering heavy losses in the real estate crash, and the wealthy are faltering due to the authorities' crackdown on the internet, finance, and healthcare sectors. Thank you. So napakinggan ninyo ha. Bangkarote na ang China. And then ito pa ang isang report na tinanggap natin. Galing ito sa Hong Kong pa rin. According to official statistics, up to 460,000 Chinese companies have closed its quarter in 2022 alone last year. 460,000 Chinese companies nagsara. Ito ang ngayong taon, 2023. In the first quarter of 2023, the manufacturing industry decreased by 27%. And then housing assets. Ayon dito sa report, developer Country Garden is at the risk of default sa mga utang nito. Country Garden, which was once China's largest property developer by revenue, also faces a risk of default. The company, responsible for about 40% of Chinese home sales in the last few years. Ito pa, yan yung country, anong tawag nito? Country Garden. Ang pinakang malaki is Evergrande or Evergrande or Evergrande. Ito ay nag-file ng bankruptcy protection in New York, and firms covering 40% of Chinese home sale defaulted payment. Walang nagbabayad na, wala nang pambayad. Bakit? Wala nang mga trabaho yung mga nakabili ng mga bahay. Bakit maraming bumili ng bahay? Sabagat, kagaya nung naibalita ko sa inyo sa podcasts ago, sa China, pag nanligaw ka raw ng babae, doon practical mga negosyante yung mga Chinese Ito'y totoo factual ito, Mariko, pare ko. Maring Mariat Lamar. Doon daw sa China, pag nanligaw ka ng babae, lalaki ka, sabihin mo doon sa babae, I love you. Hindi sasagot yung babae. Ang babae na Chinese tatanong sa'yo, ikaw ba meron kang pera sa bangko? Ay, siyempre sabi, oh yeah, of course, I have. Ikaw ba, meron ka kotse? Oh, meron. Ikaw ba, may bahay? Ah, meron. Oh, okay, sige, kasal na. Pero pag ang sagot mo, oh, ikaw ba, may pera ka bangko? Ah, meron, okay. May trabaho ka? O meron ako trabaho. Ikaw ba may kotse? Ah, meron akong kotse. May bahay ka? Wala, upa pa lang ako, upa lang. Ah, hindi pwede. Totoo yan Hindi yan gawa-gawa. Totoo yan. Oh, yan ay ating mga kaibigan dyan sa China, pare ko mga wise na mga Chinese. Ligaw ka sa Chinese, at ikaw ay alang bahay, o walang oo. Kaya yung iba na napilitang bumili ng bahay, ngayon hindi makabayad. Kaya yung Evergrande, bangkarote. Pinakang malaking real estate developer sa China, nagtayo ng sandamakmak
na mga mid and high-rise condominium units. Diskrel. Ay ginigiba kung hindi ghost town yung kanyang development area. I'm just calling, wish you happy birthday. And you're all Paring Efrensok de Marano, good morning. on my mind. Paring Leo de Lope Mundala, riyan sa YouTube. Thank you, pare ko. It's so good to hear your voice. How I miss you and all the things that you do. Happy birthday belated na lamang sa mga may kaarawan nating kaibigan. No nakalipas na araw ng Miyerkules, Nobyembre 15, Vanessa Blones, Alisa Basolo, John Ray Salvo Rose, May Salvo, pare Dr. Michael V. Lakap, at saka kapitbahay ko sa Santa Cruz noon, paring Bon Tandog, pare ko'y Bong Tandog. Happy birthday sila noong Miyerkules, 15 na I Nobyembre. wish you were here. At noong Webes naman at 16, Harvard Square Phil-Am Anniversary. Harvard Square Phil-Am. Happy anniversary. Walden Cabiles, paring Berta Vieira, Jean Salvo Enrique, Geraldine Agua, November 16, happy birthday. Friday, November 17, si Ian Joshua Arcelo Monteroyo, paring Romeo Aloza, George Glus, Sheena Capistrano, paring Lito Gahilan in Heaven. Happy birthday last November 17. And then, pare ko'y, Engineer Nunoy Rafael, kahapon Friday, birthday ng kaibigan natin. Nabati ko na ito, but the same, happy birthday pare ko. Since you made your own way. Magaling nating photographer ito saka chess master. Doing fine. Nonoy Rafael, happy birthday yesterday. Since you left. At saka Almalin Cardines Alvo. Hey, happy birthday. I wish you were here. At sa mga magdiriwang po ng nagdiriwang present kasalukuyan, mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan today. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Happy birthday kay Matt Paralejas today, Saturday, November 18. Sa aking pamangkin si Neddy Lorega. Also, happy birthday today, November 18. Sila lamang ang dalawang birthday celebrants natin today, araw ng Sabado, na nakatala dito sa aking listahan ng mga kaibigan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And bukas naman kapitbahay Marcelo Macasinag, November 19 tomorrow. Special na araw yan sa akin. Bukas Sunday, November 19, Marcelo Macasinag, Cristituto Agrihab Salvo, Aristotol Manuel,
Jose Melapre Bizana, Amelia Roman, Marife Salvo, Johnny Salvo, Mini Joe Ranyola Duran, Cecil Platino. Mga may kaarawan yan sa araw ng Sunday bukas, November 19. And of course, ang aking very special na esposa. I love you, Neng. Happy birthday tomorrow. Ano ang ating handa? Ha? Huwag kang tatawa riyan. Ano ang ating handa? Marami ha. Sunday ha. Bukas ha. Walang pasok ang mga bata. Mga apo, wala rin pasok. Bukas Sunday, birthday ng aking esposa at saka triple celebration yan eh. Sabagat on Monday, yung aming panganay namang apong babae, si Erin Hilda Salvo Tapalia. Birthday niya naman bukas, ang aming panganay na apo na babae. And then sa Martes naman, Tuesday, November 21, isa pa naming apo, ang aming bunso na apo. Sabi sa akin kagabi, Neng, di ba kausap ng mga pamangkin niya? Narinig yung boses ko, Grandpa, are you there? I miss you, Grandpa. Alam mo naman yung birthday celebrant natin na yan sa Martes eh. Oh, iyak-iyak na naman. I wanna see Grandma. Hindi lang siguro idinagdag, I need the envelope, Grandma. So, yun ang aming triple celebrants. My wife tomorrow, and then our granddaughter on Monday, 20, and another granddaughter, the youngest, on Tuesday, November 21. Camila, hindi ko ba nabanggit? Camila Evelyn Espejo Salvo. There you are. Buti may guardian angel ako. Matanda na kasi si Puroy. Matanda na kasi si Puroy. But anyway, ituloy natin ano. Also on Monday, ang mga celebrants natin ay sina Dominic De Oro. Kapatid siguro ito ni pare ko. Nakasama ko sa DCXL. Dominic De Oro on Monday, November 20. Ray Calio Salvo. Nelson Pusadas. Pare ko ay. Magaling na musician ito eh. Nelson Pusadas. Birthday niya sa Monday, November 20. Wilmar Kabugaw. At saka Kip Colin De Robles. Yan ay Monday. Finally, sa Martes naman, Patrick James Katipay Bacus, Ivy Sabero Salvo, Jonaline Santillano. Sila mga birthday celebrants. At of course, ang sister-in-law ng aking may bahay, Corazon Santa Rosa Pante, November 26, ang kanyang kaarawan. So sa lahat ng mga ito na mga celebrants natin, happy birthday po sa inyo. Taka, sandali ha. June Di Valencia. Akala ko may birthday celebration ka rin, pare ko eh. Hala, may payola pala sa apo. Pare ko, monthly payola yan ang may bahay ko sa mga apo ko ha. Hindi ako. Pobreng alindahaw ang inyong lingkod eh. Ang may bahay ko may sobre yan eh. Kahapon nandito yung dalawang apo namin, mga tapalyas eh. Nagbubulungan yung mag-grandma. Sabi ni grandma, baby, Erin, tomorrow na lang ha? Tomorrow na lang. Yung apo ko naman kamukha daw siya ng grandma niya eh. Okay, grandma. Kamukha daw siya, pare ko, June Di Valencia. Kamukha raw siya ng grandma niya. Rodolfo Ranyo Eusebio, sorry for being late, pare ko sa Fun Saturday Live today, November 18. Ni Pawa Monitova, Canada pa rin. Nagpapala ng snow ang aking partner roon. With temperature of minus 5 degrees Celsius or 23 degrees Fahrenheit.
Katatapos lamang na mag-charge ng cellphone ko kasi. Kaya na-late ang ating kumpadre, Rodolfo Rania Eusebio. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Aray ko, hindi naman eh. Sabi ni June de Valencia Heng, sabi niya, sana yung envelope hindi yung red envelope na mga Chinese. Kung tawagin dito ay ampaw. Parang June Day. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Ay, pare ko, ikaw lagi kang nagdudulot ng tuwa sa amin. Aring Jundity Valencia, thank you. And of course, ang Armenia, sapagat medyo maganda na ang kanilang mga pwesto ngayon, mga bago na yung kanilang mga locations, pero hindi malayo sa original. Diyan sa Guagua, Pampanga, diyan sa XJ7M plus X73 sa Guagua, Pampanga. Okay, itong address na ito And then diyan sa San Fernando, Pampanga, sa Kingsborough, sa San Fernando, Pampanga, diyan sa Angeles, sa Balibago, nandiyan sa Montang Avenue, Balibago, Angeles City. And then diyan naman sa Santo Rosario, Angeles, Pampanga pa rin, nandiyan sila sa Unit 1 Business Center, 408 Santo Rosario, Angeles City sa Pampanga. And then sa Malolo sa Bulacan, sa Unit 4 DB Building, 422 MacArthur Highway sa Malolo sa Bulacan. And of course, ang kanilang bagong-bagong sangay, nandiyan ito sa City Walk, Zamora Street sa Tarlac City, sa Tarlac. Ang lahat ng ito ay pwede na po ninyong mga sit-down customers. Maupo kayo riyan, magkalikot kayo ng inyong mga iPhone sabagat meron silang internet connections at pwede kayong humigop ng either malamig o kaya mainit na kafe o kaya mga juice. Partneran natin ng Armenia's Cakes o kaya bread o kaya pastries. Armenia's para sa ating mga kababayan, mga Pinoy. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Thank you sa ating mga partners, paring Rolly Montalban, thank you, Rodmon. Sa Murrieta, California, thank you, paring Junior Dal. Maraming salamat, Maring Margarita Villegas. Happy weekend na lamang daw sa lahat. Paring Junior Dal. Ano ito? Model Tesla. Custom made and wheelchair ni Digong. Akala ko pare ko kung ano Oo, si Makapagal, si Gloria ay merong brace sa laeg. So etong kanya, sabi ni parang Junior Dal, bagong modelo ng Tesla. Costume made pa para kay Digong. May wheelchair.
Sabi ni Elizabeth Luren, hello, Garci. Ano ito, isang magandang hapon, Fiorel, at sa lahat ng mga kakamping diyan sa Riyadh. Ano ito, humabol na rin ako, nakahabol din ako. Sabi ni parang Bonifacio Año Nuevo. Humihingi si Digong ng tulong sa China para sa eleksyon sa 2028. Chan Lim. Thank you, Chan Lim. And Jimmy Alcano, maraming salamat mga parikoy, marikoy. Paring Rudy, Rodolfo Rania Eusebio. It's okay, kahit late na andyan ka naman eh. At saka Lydia de la Rosa Ejero. Welcome sa ating FSL. Ngayon ko lamang nakita itong kanyang pangalan at saka yung mukha. Maganda. Maganda si Lydia. May asawa ka na? Lydia de la Rosa Ejero. Thank you, Lyd. At saka si Maring Mirna nandiyan pala. Akala ko wala eh. Mirna Guillermo. Tahimik lamang siyang nanonood sa atin ngayon. Thank you. At saka si Haji Khan. Nandiyan pala mga bagong listeners natin. Paki-subscribe na lamang mga pare ko ha. Either dito o kaya both sa ating Facebook at saka YouTube. Haji Khan. Thank you. And then si Maring Mirna sabi niya, I'm sorry. I'm late. Good morning na lamang sa lahat. It's okay, Mariko. Don't you worry. Alam ko naman nauunawaan kita lagi riyan eh. Nagtanong ako sa isang bake shop dito kung ano ang password nila sa Wi-Fi. Sabi sa akin, you have to order first. Saan ito, Mariko? Brewed coffee. After the coffee was paid and given to me, I asked for the password. And the lady said, you have no order. First is the password. So, here. Saan ito, Mariko? May requirement, ha? Oo nga pala, no? I forgot, ano? Yung mga Wi-Fi nga pala, may password, ano? Business-wise, Mariko, business-wise. Baka naman uupo ka nga lang naman dyan. Para yan, pare kong kuwan eh. Para yan dyan sa Hamas. Dyan sa Gaza City. Sabi ng Israel, bilang pagbibigay nila ng pagpapaluwag sa mga kahilingan ng UN, United Nations, sabagat nagbabala ang United Nations, maaring magutom ang mga Palestino diyan sa loob ng Gaza. Sabi nila, marami na ang mga nagagalit sa inyo, sabi ng UN. Kailangan pagbigyan ninyo na at least makapasok yung mga naghahatid na mga pagkain, although in reality, mga kababayan, without impartiality or without partiality. Yung Israel, nagbibigay na sila ng ilang oras every day. Alternate, supposed to be 9 o'clock, meron silang palabas, 3 oras. Sa hapon, meron silang 3 oras. In and out. So, in fairness to Israel, marami kasi tayong mga kinatawan ng Palestino sa United Nations, which is giving a wrong impression na merong bias, merong partisa na nagaganap dyan sa loob ng Gaza Strip. Pakinggan natin si Tina Cross, ABC News sa London. Meron siyang dagdag na report tungkol dito sa bagay na ito. Friday prayers echo across a region reeling from war. Israel's defense minister says the next stage of battle has begun, signaling Israel's offensive in the northern Gaza Strip may move south. That's where Palestinian mother Holud Jarbu is taking refuge and struggling to buy warm clothes for her kids as winter approaches. The war-shattered streets of northern Gaza are empty, and Israel Defense Forces say they're making progress dismantling Hamas. The IDF showed what it says are Islamic Jihad rockets found at a militant base. And this is what Hamas is trying to hide from you. Israeli troops displayed weapons they say were found at the Al-Shifa hospital complex, which Israel and the U.S. believe Hamas used as a command center.
RPGs, AK-47s. We see handcuffs. Other hospitals in Gaza are barely functioning, floors filled with patients, many very young. These are innocent children, this Palestinian man says. They're targeting children who didn't do anything wrong. While in the Israeli city of Modi'in, a heartbroken mother buries her 19-year-old daughter, IDF soldier Noah Marciano, who was found dead in Gaza this week alongside another hostage. As protests go on, Israel's government says it's closer than ever before on a possible deal to bring other captives home. Tia Kraus, CBS News, London. Thank you. Maraming salamat. Yan si Tina Cross ng London. Report may kaugnayan pa rin dyan sa mga nagaganap sa kasalukuyan dyan sa Gaza Strip, dyan sa Israel. Now, kinumpirma rin ito ng ilang mga units ng Israel Defense Forces, IDF. Ayon sa kanila, itong mga hospital na ito ay talagang ginagamit ng Hamas bilang mga headquarters nila. Liban doon sa binanggit na hospital ni Tina Cross, meron pang isa pang ospital. Ito ang Shifa Hospital doon din sa Gaza Strip na ayon sa 7th Division ng IDF, Israel Defense Forces, maraming mga ebidensya silang natagpuan din dito na ginagamit ang naturang ospital bilang headquarters, command headquarters ng mga Hamas. Mga kung ano-anong armas, mga paraphernalia, mga dokumento, etc. Masamang palad nito, may natagpuan pa silang bangkay ng dalawa na mga hostages. At ito ay hindi magkanda-ugaga ang Israel sa pagpapaliwanag sapagat maging ang Amerika ay pinipilit ang Israel na magkaroon ng kaluwagan, mabigyan ng kalayaan yung mga Palestino na makakain, makalabas ng Palestinian o ng Gaza para sa kanilang kaligtasan. Julie Stoll ng CBN. Ito'y galing mismo ito dyan sa Tel Aviv. Pakinggan natin ang karagdagan niyang report tungkol pa rin dito sa mga ganitong uri ng mga natutuklasan. Intelligence shows Hamas was using the medical facility to protect a key command center. Hamas denies claims, but the Israeli military also says it found photos and videos of hostages on laptop computers in the Shifa hospital. They also discovered a booby-trapped vehicle containing a large amount of weapons. We found a vehicle filled with ammunition, RPGs, AK-47s. We see handcuffs, knives, preparation for taking hostages from Israel on the attack of October 7th. As you can see, they were very well prepared, and where they're hiding all of this equipment is in a hospital, a place that's supposed to be for humanitarian aid. They have all this evil hidden here. The State Department says it's because of Hamas' strategy that it's difficult for Israel to avoid civilian casualties. Remember that it is Hamas that is putting all of these people in harm's way. It is Hamas that continues to operate inside hospitals as they have done inside mosques and schools and other civilian infrastructure. It is the Hamas that is the root of all this problem. That is creating such a difficult challenge for the international community and for the Israeli military. In an interview with CBS News, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says they have concrete evidence that terror chieftains were hiding in the hospital and fled when Israeli troops entered. He also said they believe the hostages were there. We had strong indications that they were held in the Shifa hospital, which is one of the reasons we entered the hospital. Benjamin Netanyahu. If they were taken out. We have intelligence about the hostages, but again, as to your first question, I think the less I say about it, the better. The Israeli military saying it recovered the bodies of 2 hostages near the Shifa hospital. 65-year-old Yehudit Weiss, a mother of 5 whose husband was killed on October 7th, and IDF soldier Noah Marciano, also abducted on October 7th and murdered inside Gaza. Julie Stahl, CBN News, Jerusalem. Thank you very much, Julie. Maraming salamat na ha. Thank you. Tingnan ninyo yan. Sabi ni paring Jundi, ang United Nations, I think, is a useless organization.
Puro kasi kwento na lamang, walang kwenta. Kahit si Netanyahu ay naglabas na ng sama ng loob when he delivered a speech to UN recently. Correct, pare koy. Alam mo, in some aspect, you're right. Maraming mga bagay na nagaganap dyan sa UN. Ang palagay ko, hindi lang palagay, kundi sa aking kalooban, ay hindi patas eh. Kagaya sa issue na ito ng Palestinians dyan sa UN. Maraming mga nagkondena riyan, pero kung titingnan mo mga maigi, Arab countries, and then supposed to be yung pinuno nito ng assembleya, dapat hindi bias, dapat walang kinakampihan. Siya mismo ay nagkondena mali eh. Mali, kumbaga sa isang pamilya, naandyan si nanay, naandyan si tatay, mga anak, nag-aaway-away. Dapat wala kang paborito. Dapat kung sinabi mong I love you doon sa panganay, doon sa bunso, I love you. The same sincerity, dapat ganyan eh. Nag-aaway-away. Tawagin. Pakinggan ng magkabila ang panig. At ang tamang hustisya. Tanungin si Manay, Neng, tama ba ito? Mali. Kung meron kayong hindi pagkakasundunan ni Manay sa desisyon, wag nang magdesisyon, patas. Wag na magkundina. Dapat ganyan. Yun ang dapat sa UN. At saka ang hindi ko kursunado rito parang June sa UN. Yung veto power. It's okay sa US na mag-veto Now that I am here in America, hindi dahilan sa ako'y bias, kundi sa kakalidad at sa quality at sa kaklase ng forma ng gobyerno. Between a democratic system of government, which we all enjoy, and then communist system of government, authoritarian, one-man rule. Anong makikita mong justifikasyon dito sa Chinese sa Chinese rule as against dito sa democratic? Wala eh. Bakit may veto power itong China riyan? Bakit? And then Russia, dalawang veto power ng superpowers yan. Laging talo. Where is the justification dyan kung ang mga issue ay may kaugnayan dito sa mga demokratikong bansa na nagpapairal ng demokratikong sistema ng pamamahala? Di ba, pare ko? Ang Secretary General ng UN, meron yatang veto power. Meron ang China, pare ko, as I've said. Tingnan ninyo yung Wuhan coronavirus. Anong ginawa ng pinuno ng Department of World Health Organization? Nais niyang takpan ang mga pagkakasala ng China, tinatakpan niya yung mga katotohanan. Tingnan niyo yan. Gawa yan ng influensya ng China. Bakit? Sabagat ang China umaakupa ng napakaraming sensitibong ahensya sa United Nations na binutuhan ng mga kakampi ng China. Kumbaga, bias na yung decisions na ito, bias ang nakaupo. Kaya maging dyan sa issue na ito ng Iran, tingnan ninyo, ng Gaza, ng Palestine. Sa likod nito, lahat ng mga nagmamaniobra, ang galamay nitong puppet holder na ito, ng puppet, ay ang Iran. George Thomas ng CBN. Officer with Israel's Mossad agency. This map produced by her institute shows the extensive network Iran is using to smuggle weapons to the West Bank and beyond. Iran is the main proliferator in the region. They send UAVs and missiles to the Houthis in Yemen, to their militias in Iraq, to Lebanon, to Hezbollah, to Hamas in Gaza, and they have their presence in Syria. So what happens in the region, wherever you find any conflict, you find the fingerprint of Iran. According to reports, Israeli intelligence noticed a spike in arms flowing to the West Bank between 2021 and 2023. It took action, reportedly stopping 35 shipments, seizing more than 800 weapons.
Then in July, in one of its largest operations in decades, Israel deployed more than 2,000 troops to the Geneva camp, arresting 24 terrorists and seizing more than 1,000 weapons and hundreds of explosive devices. 6 bomb-making facilities were also destroyed. The majority of the weapons confiscated, including drugs, said to have transited through Jordan, a key U.S. and Israel ally in the region. Jordanians are enormously disturbed by that development, and rightly so. Israel and Jordan share a 300-mile border that runs through the West Bank. Now, intelligence officials are concerned that Iran is attempting to use Jordan as a key transit point for weapons intended for use by the Palestinian Islamic Jihad terror group, which has base of operation in the West Bank and is close allies with Hamas. The Jordanian made it very clear, particularly in the last months, that they will not stand that, and they started attacking. Now there's concern Israel could face a new front from terror groups operating inside the West Bank. George Thomas, CBN News, Jerusalem. Parang Jundi, thank you. George Thomas, thank you. CBN News. Diyan ito sa Iran. Well, napag-uusapan natin itong form of government. Kagaya ng China, for example. May veto power dyan sa UN yan. Kaya kung ano ang gusto ng majority, pag ayaw ng China at sila'y masagasaan, veto yun. Basura, sa madaling sabi. I wish I can change the rules dito sa Amerika. Sana yung mga kababayan kung mga Pilipino, kayo lahat yan, sana buksan ang border, open border sa mga Pilipino ang Amerika. Para makita ng ating mga kababayan, especially yung mga nabubulagan, mga pepe, mga binge, makita nila ang pagkakaiba ng isang tunay na demokrasya sa isang peke na demokrasya. Sa atin ang influensya ng China very, very strong. Kaya marami mga nabubulagar yan. Mantakay mo, presidente ninyo dati. Sosyalista. Nahalal ninyo. Gawa ng, of course, hindi natin masisisi itong mga kababayan nating nakararami. Wala silang nakikitang visual realization of truth. Wala Wala silang hindi naman sila nakakapunta dito sa Amerika. Dito sa Amerika, pag sinabing American Dream, totoo yan Depende na nga lang yan sa trabaho mo. Sa sipag mo. Tanong nyo kay June de Valencia na pabalik-balik dito sa Amerika. Tanong ni Rodolfo Rania Eusebio na naandyan sa Canada ngayon. Pag nakatungtong kayo ng Amerika, yung mga napapanood ninyo sa pelikula, and then you wonder, ito nga ba'y totoo talaga sa Amerika? Pag napunta kayo rito, depende na sa inyong kayo dyan American Dream. Maraming mga nakasungkit dito niyan. Sabagat nagsipag sila. Pero kung kayo ay mga abogado kayo riyan sa Pilipinas, pagdating ninyo dito sa Amerika, ay abogado nga kayo, di naman kayo kwalipikado rito sa Amerika, matuto kang bumaba ng konti. Kung gusto mong mag-car salesman, mag-car salesman ka muna. Yan si Puroy, si Fiorel Salvo Diyan sa Pilipinas na mayagpag. From Naga to Manila, pumunta rito sa Amerika. Hindi ko dinala yung corona natin riyan. Inilagay ko sa bag. Sinilid ko doon sa kwarto. Tinago ko muna. Nagpakumbaba. Car salesman. Kumuha ng lisensya sa real estate. Pinalad namang makakuha ng lisensya. Nagtyaga. Naging broker. May tiyaga lang tayo. Huwag natin dalhin yung ating mga nakagawian dyan. 20 ang katulong namin rito sa Pinas Hindi kami pwedeng maging tindera riyan sa Dunkin Donut. Hindi Meron kaming 20 katulong riyan. Kukuha lang ng tsinelas ko. Inday, tsinelas ko nga Ito po, tate. Pagdating dito, hindi baling may master's degree ka riyan. Basta gusto niyang mabuhay, makilala, dumakila ang buhay ng pamilya, maging maunlad, masungkit ang American Dream.
Kape nga, Day. Dunkin Donut, ha? Kape nga, Day. Santasa. Lagyan mo ng cream on the side. Ay, Silvi naman, kape. Pilipino rin yun, ha? Pagkatapos nung tumagal-tagal, yung palang tindera doon sa Dunkin Donut, master's degree sa Department of Education, Pagkatapos, yung nag-order sa kanya ng kape, kargador sa pier pala dyan sa Manila North Harbor, Okay, ito mo yan. Pero ang yabang, ha? Kape nga, Day. Yun ang sinasabi ko, mga kababayan. Sana, alam mo, wild imagination ni Puroy. Sana bukas ang pintuan ng Amerika sa mga Pilipino, irrespective kung kayo'y may kaya o wala, para makapasok kayo sa Amerika. Makita ninyo ang buhay namin dito sa Amerika. Mabigyan kayo ng inspirasyon na yung paniwala pala ninyo kay Congressman Pulapol na may mga kaso ng pagpatay, yung paghanga pala ninyo sa kanya mali Yung pala ginawang negosyo ang pagiging senador. O kaya ginawang senador sapagkat may malakas na political clout. Oh. Diba? Parang itong parekon Junde. Naalala ko tuloy Parang itong nabanggit mo kasi, ano yung sabi mo? Sandali meron akong, ito. Sandali hello Aring Mir. Mamaya ay magkakaalaman na tayo kung sino ang Miss Universe 2023. Abangan. Naalala ko tuloy ito parang Jundi, magchismisa na lamang tayo muna sandali. Miss Universe 2023. Marami na tayo mga bagay na baluktot ngayon Mantakin mo, pinanood namin kagabi rito, presentation ng mga kandidato sa Miss Universe 2023. Ladies and gentlemen, from the Philippines, Miss Ganito. From Uruguay, Miss Ganito. From Mexico, Miss Ganito. Tapos may tinawag. Tatlo ba yun? Dalawa. Sabi na, bakit may panga ito Alam niyo yung panga? Tunjo. Bakit may panga? Tsaka ang itsura, may kolorete pero parang hindi babae Tapos tinawag naman yung isa. May Adam Shapol, bakit may bukol sa lalamunan to? Hindi ako, okay sa akin kung ikaw ay transgender, wala akong kaproblema riyan Wala akong kaproblema riyan. Kung ikaw ay lalaki na gusto mong maging babae, it's okay. Pero wag nating labagin yung ginawa ng Diyos sa mga bagay na hindi dapat. For example, ang pangalan nito ay Miss Universe. Miss. M-I-S-S. Maltakay mo may hindi tumayo roon na hindi naman babae. Ang babae, physiologically, may vagina. Siya ay nagre-regla. Sorry for the term, Nagre-regla ito sa panahon na bagay sa kanya. Iba ang physical appearance ng babae sa mga masiselan na bahagi ng kanyang katawan. Meron siyang boobs na original. Lalaki. Meron siyang penis. Meron siyang balls. Wala yan yung babae. Ang babae, XY, ay X. Chromosomes. Anumang alteration ang gawin natin dito, kahit hindi na sa mata ng Diyos, sa mata ng tao na lang, hindi obre. Iligtas natin itong mga definido na mga, especially when it comes to public involvement, ialis natin, iligtas natin ang mga ito sa mga ganitong uri ng mga partisipasyon. Mantakay mo. Mamaya magkakaalaman na tayo kung sino ang Miss Universe. Miss
Universe. Walang nakalagay na Mr. doon. Kahit anong gawin mo, putulan mo man kung ano-anong bagay para lumabas na Miss, Mr. ka pa rin eh. Huwag nating i-alter. Huwag nating baguhin ang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. It's okay. Hindi mo naramdaman ang pagiging lalaki sa iyong katawan. Gusto mo babae? It's okay. Walang problema. No problema na, Senyor. Walang ka problema. Aakapin kita. Yan ang gusto mo. Sa sarili mo. Huwag mo kaming idamay. Yari ko. Kung ano, maging sa bathroom. Papunta kami ng upstate New York. Bago yung mga, anong tawag niyan? Rest stop. Ang gaganda. Bago eh. May bagong pintuan na roon eh. Yung isa, men, and then yung isa, women, may dun sa gitna. Okay lang sa akin yun. Pero kung ako'y may anak na babae, hindi ko siya papapasukin doon. Doon ka sa babae pa rin. Huwag ka dyan. Malay mo kung ang pumasok dyan na lalaki na nagkukunya rin babae lamang. Dinasilipan ka na. Di ba? Parang Jundi. Ako, Jundi. Ala ako dyan reklamo. It's your choice. Ipagparaya natin yon. It's your choice eh. Sa'yo yan eh. Bahala ka dyan sarili mo. Pero yung Miss Universe, sus, patawarin tayo. It's okay. Doktor ka riyan sa Pilipinas. Naging nurse ka lamang dito sa Amerika. It's okay. Marami akong mga nakita riyan eh. No problem, pare ko. Gusto mong masungkit ang American Dream. Sabi tuloy ni Jundi, pare ko, it's very hard for me to say this. Miss Universe is a very elite, very high class, and brothel. Sorry. Sabi ni parang Jundi Valencia. Bottom line, 2X chromosomes for female, XY for male. Pare ko, yun ang sinasabi natin eh. Masakit eh. Kumbaga, para tayong niloloko natin sarili natin eh. And then, nagpapaloko naman tayo. Alam na tayong oras mga kapitbahay. Thank you very much na muli sa inyong pagantabay sa ating palatuntunan. To the man, the myth, and the legend, SK Furel, thank you. Mabuhay ang FSL, standing by sa audio ni Manay. Ang ating birthday celebrant. Sabi ni parang Jun Daneng. Alam na tayong oras mga kapitbahay. Salamat. Diyos mabalos. Diyos mabalos. Thank you. Ano ito? Okay. Maraming salamat sa inyong pagantabay mga kapitbahay. Babalik ho tayo next Saturday mga kapitbahay. Sana naman ay nakapag-alay kami ng mga kaalaman sa inyo. And don't hesitate to converse with us. Binabasa ko ang mga komentaryo ninyo para na pag-aalaman ng ating taong bayan. Contribution from the audience kailangan mahalaga.
sa mas malawak na kaalaman ng ating mga bagay, mga paksa na tinatalakay sa ating palatuntunan. Until next Saturday, babalik tayo. Close. Maray na aga, maray na udto, maray na banggi sa inyo, gabos. Good morning, good noon, good afternoon, gandang umaga, gandang tanghali, magandang gabi sa lahat. Tomorrow is Sunday, simba tayo. Birthday ng aking may bahay. Simba. God bless us all. And as usual, as I always say, hindi ito bola, ha? Ito yung sinasabi ko ng totoo maging sa mga kaibigan ko, ka-amistades ko eh. Sabi kasi nila, alam mo si Firel, noong kami high school maski nung mga nasa trabaho na ako, si Firel ang hirap kausapin eh. I mean, parang mahirap lapitan. Pero pag nakausap na naman, dadamayan ka hanggang kamatayan. Ayun. Ganyan tayo eh. Alam mo sabi ko na nga, nung araw maski yung brief ko, pinahiram ko pagkatapos sinuklian ako ng hindi maganda. Mga lalaki, XY, pare ko eh. Oo. Mga babae, XX o X chromosomes, babae. So yun ang aking mga napag-uusapan, mga kapitbahay. Hanggang sa mga kababayan natin, maraming salamat po sa inyo. Pag-alalay sa atin, pagsama sa atin, at pakiusap ko lang, kung may mga napupulot kayo, ay ilaganap natin sa ating mga kapitbahay. Ilaganap natin sa ating mga katabi, mga kapamilya, maragdagan din ang kanilang mga kaalaman. As I've said, I love you, pare ko. Lahat kayo riyan. Babae, lalaki, pagmamahal ng isang kapatid sa isang kapatid, ng isang tatay sa inyong mga nakababata sa akin. I love you all, as I love my family. Lalo na ikaw, pare ko, Jundi. I love you, friend. I love you, Neng. Okay, tama na. Happy birthday, Neng. Regalo, Neng. Bye-bye sa inyo lahat. I love you. Good day. Saturday Live. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino.